Amen. Praise the Lord. Ating palapakan natin pinakamamahal na Jesus. Ang gawain ng ating dakilang Diyos sa gabi ito ay magsimula na. At lahat ay hinihiling na magsiparito na. At itoon ang ating atensyon, ang sentro, ang ating puso at isipan sa ating isasagawang magdamagang pagpupuri sa gabi ito, ang ating Friday overnight prayer. At bago tayo magpatuloy ay sa kapitulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangal ay para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Jesus. Hallelujah! At ganoon din aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Ines Almeda, and their beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, mapagpalang gabi sa kanila at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinyir, katuwa ang kanilang beloved daughter at Divines, mapagpalang gabi mga, sa inyo at ganoon din mga minamahal sa inyo, mga kapatiran, mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at mag-isa yung mga minamahal na beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Aking pinapabot ng aking pagbati kung ano mga oras sa inyo mga minamahal at ganoon din ay tayo lahat mga minamahal ay lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Jesus dahil nabigyan muli tayo ng pagkakataon upang magkatipon-tipon mga minamahal, pagsama-sama na papurihan, pasalamatan, sambahin sa Spirit katotohanan ating dakilang Diyos. Sabi dito sa aklat ng awit, ang kabanata ay 100, ang kabanata ay 95. O magsiparito kayo, tayo'y magsiawit sa Panginoon, tayo'y magkaingay na may kagalakan sa malaking bato na ating kaligtasan, mga minamahal. Napakalino ang sinasabi ng talata na ating nabasa, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, lahat tayo, walang exempted, mga minamahal, na tayo ay inutusan na magpuri, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus na kung paano ang mga ibon sa param ay nagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, lahat ng likha ng ating pinakamamahal na Jesus na kasulat sa aklat ng Salmo, kabanata 148, mga minamahal. Kung babasahin ang buong talata na yan, lahat ng nilikha ng ating pinakamamahal na Jesus, inutusan niya na magpuri sa Kanya. Inutusan niya na magpasalamat at sumamba sa Kanya. Gaya ng mga napapakinggan natin dito na nire-remind sa atin ng mga tumatayo at nangangaral, mga minamahal, na tayo ay talagang magpasalamat, magpuri, mga minamahal, at patuloy na sambahin natin ang dakilang Diyos dahil dito pa lamang sa lupa ay tinuturoan na tayo magpuri ng ating pinakamamahal na Jesus dahil pagdating at pagtunog ng pakakak, mga minamahal, pagdating ng ating pinakamamahal na Jesus, kapag tayo ay kasama na dakilang Diyos sa langit, wala tayong ibang gagawin kundi ang magpupuri at magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ang ating mga isinasagawa dito sa lupa ay ating training, mga minamahal. Yung ating pagpapasalamat, pagpupuri, training natin ito, mga minamahal. Dahil ito ay isa sa susi, mga minamahal, upang tayo ay magmana ng buhay na walang ganun siya pangako ng ating pinakamamahal na Jesus sa atin. At maraming kagandahan ang mga sinasagawa natin pagpupuri, mga minamahal. Hindi lamang ito basta-basta, mga minamahal, dahil ang pinupuri natin dito ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon. Talagang tayo, mga minamahal, ay sabi nga ng Biblia, we are the chosen generations, mapapalad tayo ng mga anak ng Diyos, mga minamahal. At sa ating pagpupuri ay marami tayong natatanggap, mga minamahal. Ano mang karamdaman meron tayo, pinagagaling ng ating pinakamamahal sa oras tayo nagpuri. Anumang problema, mga suliranin, mga pasanin sa buhay, inaayos ng ating dakilang Diyos sa oras na tayo nagpuri. At hindi lang yan, mga minamahal, tayo ay nakakatanggap ng isang bagay na hindi nakakamtan ng iba, mga minamahal. Kapag tayo nagpuri, nararamdaman natin ng Santong Espiritu ang napakatamis at blood procession ng ating pinakamamahal na hindi kayang bayaran ng anumang halaga, mga minamahal. Kaya talagang hindi natin dapat sayangin ang bawat
gawain na tayo nagkakaroon ng pagkakatipon, mga minamahal. Sabi nga sa aklat ng Hebreo, ang kabanata 10, ang talata 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit ng araw, mga minamahal. Itong nangyayari sa ating mundo, mga minamahal, pandemya na hindi pang tapos-tapos, nangyayari sa ibang bansang kaguluhan, mga minamahal, senyalis yan ng nalalapit na pagbabalik ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya talagang tayo ay nire-remind na magpatuloy, magsumikap dumalo, at magpuri, magpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil yang mga bagay na yan na ating isinasagawa ay mabuti sa paningin ng ating pinakamamahal. Sabi nga ng aklat ng Galatia, talata 6, ang talata 9, ang talata 1, kabanata 9, mga minamahal, huwag tayong makapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagod. Mga minamahal, ang mga talatang ating binabasa, mga minamahal, ay salita ng ating dakilang Diyos na talagang nagpapatunay na hindi sayang at hindi walang kabuluhan lamang ating sinasagawa, kundi ito ay mga minamahal, napakahalaga at napakagandang bagay sa paningin ng ating pinakamamahal na Jesus, na talagang tayo ay mga minamahal, lubos na pinagpala, dahil hindi lahat ng tao ay nabibigyan ng pagkakataon upang sumamba sa totoong Diyos, upang sumamba at magpasalamat sa totoong Diyos at magpuri sa Diyos na buhay, mga minamahal, kundi tayong mga kinhabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, na sa bilyong-bilyong tao, mga minamahal, ay tayo ang mga napili upang magpasalamat at lumuwalhati, sumamba at itaas ang banal at makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya tayo, mga minamahal, ay talagang dapat na magalak, mga minamahal, na tayo ay nagkakaroon ng pagkakatipon na gaya nito. At mga minamahal, sa ating sasagawang pananambahan ay wala tayong ibang gagawin kundi ang magpupuri, magpapasalamat. Napakaraming uri ng pagpupuri, mga minamahal. Mayroong pagpapalakpak, pag-aawitan, mga minamahal ng mga makalangit na awitin, pagsayaw ng may sayaw ng magkabanalan, paglulukso, yung mga bagay na pagpupuri na yan ay kadlugod-lugod sa harapan ng ating pinakamamahal na Jesus. At nakakamtan natin ang isang bagay na talagang nararamdaman natin ang napakatamis sa presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. At ganun din, mga minamahal, na talagang makapangyarihan ang ating sinasagawang pagpupuri ito, dahil sabi nga ng ating napapakinggan dito, mga minamahal, ang COVID, mga minamahal, doon pa lamang sa right of way, yan ay tinutunaw na ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya tayo, ang mga minamahal, sa gabi ito ay wala ibang gagawin kundi ang magpupuri, mga minamahal, magpapasalamat sa ating pinakamamahal. Bagaman tayo ay pagod, yung iba sa ating galing pa sa trabaho, mga minamahal, mga gawaing bahay, o kung anumang mga pinagkakabala natin, mga minamahal, na mga ginagawa natin, mga minamahal, ay talagang tayo pa rin ay nandirito, mga minamahal, nagkakatipon upang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil ang araw ng ibinibigay natin pinakamamahal na Jesus ay araw na dapat tayo ay magalak, araw na dapat tayo ay magpasalamat, araw na dapat dating ibigay lahat ng the best natin upang papurihan ang ating pinakamamahal na Jesus. At mga minamahal, baging ang sa ating sasagawang pananambahan, patotoo, mga minamahal, yan ay pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Makarinig tayo ng Ebanghelyo kaligtasan, pagkain ng ating mga nagugutom na kaluluwa, mga minamahal. At ang unang isasagawa natin ay ang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, congregational singing. At bago tayo darako sa ating magdamagang pagpupuri sa gabi ito, mga minamahal, aking hinihiling na tayo lahat ay sama-samang manalangin upang tayo ay patnubayan at samahan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Jesus, on the land ng beloved Pastor Valdez Almeda. Maraming salamat sa pagpapala na pinagkala mo sa amin sa gabi ito. Kami pinarating ng malulahati at ligtas sa dako ito, taglayang kalakasan, ang kalusugod ng kaisa-isang buhay na nanggagaling sa iyo. At bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapagumaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsisumamo, nagsisisisang kami na sumpungan sa aming pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang. Ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng ibalugaw siyambag sa krus ng Kalbaryo, patuloy namin dalangin sa aming sagawang pananambahan sa gabi ito. Samahan mo kami, aming pinakamamahal na Jesus, ng dakilang kapangyarihan ng isan mo, ang bawat dito ng balalagawain na aming sasagawa mula sa pag-awitan sa joyful solemn songs, aming dakilang Diyos, ng isan mo, mga magpapaawit, ang mga asis, baging sa mga patuto na iahayag ni pinagpalang mga anak,
Hallelujah, maging sa pag-awitan ng kupunan ng mga awit, beloved adult choir, beloved youth and single choir, samahan mo ang kupunan ng iyong mga awit, kumilos ka, ibus mo sa aming kalagitnaan ang inapakatamis sa presensya at maging sa katapatan ng mga sa pagkakalob ng kaligapang handog. Patuloy mo pagpalain ng dakilang Diyos at lalo sa pag-aaral, Ebanghelyo Kaligtasan, dadali pinagpalang mangaral sa gabing ito. Hallelujah, ano man ang aming pag-aaralan, langisan mo magsilbi ito pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at aming isinasamo sa aming kapatiran. Naghanda pa lamang sa oras ito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamiting pamasahe at sakyan. Ingatan mo yung mga anak para tingin ng malulhati at ligtas yung malalagawain na Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayang dagat. Pagpalay mo kami sa mahal ng dakilang kapangirihan. Aming hinihiling malpansus na kumilos ka. Bigyan mo kami ng kagalakan. Ipadamo sa aming Santong Espiritu. Siya aming kailangan na kailangan sa dalangin ng aming beloved Pastor Waldis Rada Almeda, amin ang nangin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalayas siya at sinasaway lahat. Madimonyo gawa ng kaway mga palaki, di mo nyo antok. Lumayas kayo sa panskasan. In Jesus' name we bind the power of sound. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal pensus at bago tayo umawit ng mga joyful songs, tayo muna umawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Ikaw lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ko. Nais mong ika'y mabilang, dinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot at mga latay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo, ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ngang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Nais kong ika'y mabilas sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot at mga latay sa katawan. Sa krus ng Kalbaryo, ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ngang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin.
tapat ka ngang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain, sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan, tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot at mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ngang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ngang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky, where the heavenly tread. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Praise the Lord. Just keep trusting my Lord as I walk along. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky, over the heavenly trail. Just keep trusting my
pagtitiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Oh, sa aking kahinaan, oh, palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaabang. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Praise the Lord! Hallelujah! Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawan. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang malag. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Great Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I fall to the Lord, who cares? Who will be my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. When time for me will be no more, guide me gently, safely o'er to thy kingdom shore, to thy shore. Just a closer with thee. Great Jesus in my place. They walking close to thee. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman.
pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay pagkat ako'y binago niya, dahil si Kristo lang ang buhay ko kailanman. Dahil si Kristo lang ang buhay ko mapagkailanman. Siya'y pumasok. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya, dahil si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord, hallelujah. Sa magpakailanman, siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ngayon ay masaya, pagkat ako'y binago niya, dahil si Kristo lang ay ko magpakailanman. Nang ako ay malayo pa sa'yo, anong tungo, isipan ay laging lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, titiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging kasama, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay nakaraan. Buhay ko dati binago niya, tunay o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako'y ligtas, buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y dala sa aking landas, pag-ibig niya'y lagi na mamalasuhan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niya, tunay o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ngayon di ako'y ligtas, buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y dalaw sa aking landas, pag-ibig niya'y lagi na mamalasuhan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niya, tunay o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niya, tunay o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin
ang isang tulad ko. Binago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord! Hallelujah! Magmula na makilala ka, ang buhay ko anong saya. Wala na tanggapin kita, buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Binago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Bilang Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo yung patotoo sa dakila pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Binago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Binago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakila pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Praise the Lord! Hallelujah! Binago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Binago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilong ng landas mong madilim, maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka yan. Kung sa pagsubok ikaw ay apong-apong, pagod ngang puso, isip ay litong-litong, huwag mong isipin
masakit para sugat, dulot ng kahapon. Di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siya tanging sagot sa suliranin. Ilong ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilong ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Mahal ka niya. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't maya'y papamahal sa'yo. Lagi sa pagsubok ay hindi ka niya pababayaan. Bakit siya ay nangako na di ka iiwanan? Panampalataya, siya'y iisang Diyos na himala. Walang bagay hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon nga ang kaguluhan nilaganap na sa ating paligid. Bangabay dumadali sa puso, sumati. Praise the Lord, hallelujah. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y iisang Diyos ng himala. Walang bagay hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Manampalataya, siya'y isang Diyos na himala. Walang bagay hindi niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. When it comes to all my blessings, and they name them one by one. So many things, I just can't count them all. How to save my soul and made me whole, made me brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's been told. I love Him more today than I did yesterday. I love Him so much more than tongue or deed can tell. With all of each today, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day the love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down and only He can do. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than thought or did.
Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day's love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, like only He can do. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than long or did the day. With a God of each today, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than Tom or did the day. With a thought of each today, I just gotta say I love Him more today than I did yesterday. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand around that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see more to give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. Love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. Stand around that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, praise the Lord. I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus,
I live forever, I will live for you. I was the pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited so long, but the soul was wrong in that loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now the soul belonged deep down in my heart. Anyone I didn't love you from the start. I was confused then, lost in a world when I was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. Now life was a purpose, life not a circus, it's about the Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but the soul was wrong with loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. Praise the Lord! I waited so long, now the soul belongs deep down in my heart. Anyone will love you from the start. I waited so long, but the soul was wrong in the loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now the soul belongs deep down in my heart. Anyone will love you from the start. Glory, hallelujah. You're my heaven, all is forgiven. I'm in love with you, and there is Jesus. You put together, my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited so long, but the soul was wrong in loving you. It took me some years of pain, some things, but you pulled me through. I waited so long, now the soul belongs deep down in my heart. Anyone will love you from the start. I was confused then, lost in the world when I was spinning around. You stopped the spinning, gave me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life not a circus, it's about the Lord. I'm yours forever, take me and never let me leave your word. I waited so long, but the soul was wrong in loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now it's you belong deep down in my heart. Anyone will love you from the start. I waited so long, but the soul was wrong in loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now the soul belongs deep down in my heart. Anyone will love you from the start. Come from His glory, ever living story. My God and Savior King, and there is Jesus, is His name. Born in a manger, who is on a stranger. A man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love you. Praise the Lord. How I adore you. My breath, my sunshine, my all.
my sunshine. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love You, how I adore You, my breath, my sunshine, my all. Became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep. Oh, we say, yes, the sheep. Oh, we say, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep. Oh, we say, just the sheep. Oh, we say, do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say He was a good man who on the early shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. Do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. His fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace. Well, try Jesus, my Lord and my God. Once my life is full, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the
is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Once my life is sweet, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. And Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Praise the Lord, hallelujah. Change in me. It's been a great change. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Glory! Sometimes I remember how I used to be a living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought he had peace of mind, but he never had a tear until he opened up and let Jesus in. The Lord sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, a lot of friends of mine, they thought he had a peace of mind, but he never had a tear until he opened up and let Jesus in. No, I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Created
not thy Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa kinalighari. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa kinalighari. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa'yo harapan, huwag mo akong aalsin. Ang Espiritu Banal pagharin. Ang galak na dulong ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin ko tapat. Sa'yo harapan, huwag mo akong aalsin. Ang Espiritu Banal pagharin. Ang galak na dulong ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin kong tapat. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Glory! Hallelujah! Habang buhay, huwag masayang tunay. Yes, amen! Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Habang buhay, huwag masayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Habang buhay, okay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri. Habang buhay, okay siyang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Isn't He wonderful, wonderful? Wonderful is our Jesus, my good Lord. Praise the Lord, hallelujah. I have seen, as I've heard, what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful, isn't He? Wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. I have seen, as I've heard, what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Isn't He? Wonderful, wonderful, wonderful. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. I have seen, as I've heard, what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord? Wonderful. Sayang, kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsabi ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Oh, Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin.
sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko'y sayang kalapit mo sa akin. Lord, glory, hallelujah. Upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras na aking buhay pupurihin ko ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Tunay na tunay, Ako iyong anak na labis mo minahal. Kaya aawit ko sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ikaw ay sambahin. Sa bawat oras na ating buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ikaw ay sambahin. Sa bawat oras na ating buhay pupurihin ko'y ikaw. O kung sarap umawing awiring makalangin, puso ko ay umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Kapag dumamdama mo sa iyong inaawin, nagbubunyi patihal sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong ngiti, hindi kaya tumasan. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. O kay sarap umawit, awiting makalangit, ang puso ko ay umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihal sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awit din makalangit, ibang ligaya sa iyong ngiti, na hindi kayang tumasan. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masulan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso ko ay umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa iyong ngiti, na hindi kayang tumasan. Ang mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Ang inyong nalaman ay
malapitan. Ngayon inyong narinig ang himig ng nawin. Sana tayong lahat ay lumapit Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naging dayuhaan, pag-ibig na iyalan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na langit, si Jesus lamang ang lapitan. Yung inyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naging dayuhaan, pag-ibig ay alam. Tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayo lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. We're together again, glory, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Hallelujah. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, meron di pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Happy, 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 happy na Lord. Praise God, I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 glory, happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound of praise the Lord, hallelujah. Oh, mighty wind, and it fell on every
the wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, it'll be the same from the day of Pentecost. For you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Glad to be Getsubes, glad to be Getsubes, glad to be Getsubes one more time. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be Getsubes one more time. Praise the Lord. Glad to be Getsubes, glad to be Getsubes, glad to be Getsubes one more time. He didn't have to let me live, he didn't have to let me live. Glad to be Getsubes one more time. Nag-uumapaw kagalakan naming di mapapantayan. Glory, hallelujah! Ang katotohanan ang nagahari sa puso ko'y nulumban. Hindi mapigilan ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. Yes, amen! Sa bawat oras na iyong pinamamalas at tunay mo pag-ibig sa akin, di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin, Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, Panginoon. Di mapigilan ika'y mahalin. I wanna tell you all the love lifted me. Glory! Love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I was sinking deep in sea, far from the peaceful shore. Very deeply stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry. From the waters lifted me, now see him on. I want to tell you that love lifted me. Love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you what love lifted me.
ever to Him I live. In His blessed presence live, ever His praises sing. Love so mighty and so true, mercy my soul best soul. Faithful love and service to Him belongs. I want to tell you that love lifted me, oh, lifted me. Glory, glory, hallelujah. When there's nothing else could have, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh, love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and streets. See it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and streets. See it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin siya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Biniyaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Biniyaran ni Jesus sa Kalbaryo. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes I want to know if you love my Lord. Lift up the glory by His name. Lift up the glory by His name. Lift up the glory by the name of the Lord. Lift up the glory by His name. Lift up the glory by His name. Lift up the glory by His name. Lift up the glory by the name of the Lord. Lift up the glory by His name. Glory. Lift up the praise. Lift up the praise. Lift up the praise, our coming King. Lift up the praise. Lift up the praise. Lift up the praise, our coming King. Glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ, our Lord. Lift up the praise, lift up the praise, Lift up the praise, our coming King. lift up the praise, lift up the praise, lift up the praise, the coming King. Glory, hallelujah, He's a coming King. Oh, Jesus Christ. The King of Kings. Glory, hallelujah, He's a coming King. Jesus Christ our Lord. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory, amen. In the name of Jesus, in
Jesus. Demons will let you flee far away. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. Victory is victory. Hallelujah. Every Jesus give me victory. Glory, glory. Hallelujah. He is all and all for me. Victory is victory. Hallelujah. Every glory, glory. Hallelujah. He is all for me. Victory is victory. Hallelujah. Every Jesus give me victory. Glory, glory. Hallelujah. He is all for me. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. Power, wonder working power in the precious blood of the Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord Jesus Christ. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord Jesus Christ. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord Jesus Christ. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. Hallelujah. I feel the spirit singing and that's alright. I feel the spirit singing and that's alright. I feel the spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the spirit clapping and that's alright. I feel the spirit clapping. I feel the spirit clapping and that's alright. That's alright, alright. I feel the spirit dancing and that's alright. I feel the spirit dancing and that's alright. I feel the spirit dancing and that's alright. That's alright, alright. I will let the rain escape, sweetest give it in my heart. I will let the rain score, sweet praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. I will let the rain escape, sweetest give it in my heart. I will let the rain score, sweet praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. I will let the rain escape, sweetest give it in my heart. I will let the rain score, sweet praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. I will let the rain escape, sweetest give it in my heart. I will let the rain score, sweet praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, they want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, they want to be in the number. When the saints go marching in, when we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout.
shout the victory, glory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. We're all growing up, we're all growing up, we're all growing up. In the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up. In the first resurrection. We're all going up, all going up. So praise the Lord. That we come from the east, that we come from the west, that we come from the north, that we come from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up. We're all going up In the first resurrection, we're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. It's the Holy Ghost in my that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire. It's keeping me alive. Skipping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire. It's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord, and we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Oh, that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, purihin ang dakilang Diyos. At dito nagtatapos ang ating pag-awitin sa mga joyful songs. Ali lamang para sa ating pinakamamahal na Jesus. At tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, aking hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo ay samahan at patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo. Aming pinakamamahal na Jesus, maraming salamat. Hallelujah. Sundalan ng beloved Pastor Will Estrada Almeida sa pagpala pinagkalam sa amin upang patuloy ka namin mapapurihan, malulahatit mas pasalamatin sa Espiritu at sa katotohanan bago patuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat ay nagpapakumbabala malapit sa iyong paanan, nagsusumamo, nagsisisi sa kami na sumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip, salita o sago, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong balago sumag sa krus ng Kalbaryo, patuloy namin dalangin sa aming pagpupuri, sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, sa kahabagan mo kami, mapasamahan kami, ilang isan, ang mga papuring awitin namin iali para lamang sa iyo, kasangkapanin mo, at gamitin magsilbing dahil espiritual na pagkapala, hallelujah, hindi mo wala ng kabuluhan, ang pagdalo ng iyong mga anak sa gabi ito, hallelujah, alisin mo mga antok, madlang sa pagpupuri, at amin na dalangin, mapansus, kumilos ka, bigyan mo ng kagalakan, ibuhos mo sa aming gitna na pagpupuri, ang Santong Espiritu, ang napakatamis, at bala presensya sa aming kapatid na naghahanda pa lamang sa moros dito, kung mag-provide sa kanilang mga gamitin, pamasay sa kiyan, ingatan mo ang iyong mga anak para tingin ng malulhating tasing bahay sumbahan, San Visayas, Mindanao, mag-isa, iba yung dagat, iba na gawain, pagpalaan mo sa man mo dakilang kapangyarihan at sa unang dalang David Pastor Will Estrada Almeida, amin ang nangkin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama namin pinapalesa at sinasaway lahat. Madimon gawa ng kayong mga balakid, mga sa pagkupuri lumayas sa paskasod. In Jesus' name, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Tayo magpatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Joshua Villaruz. Tayo po'y patuloy po magpupuri mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. F. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa
at ako'y namamahal. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Aking Ama, dakila ka, ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong habag ay walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, dakilain ka, luluwalhatiin ka. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw,
sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan, aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Kapag tumatawag sa'yo, O Jesus, alam kong ang dalangin ko ay may sagot. Sa iyong presensya ay napapayapa. Takot at pangamba sa iyo ay nawawala. At lagi kong inaalala pag-ibig mo na kay ganda. Gabay mo ay nanayan sa tuwina. Alam kong laging nariyan ka, laging nariyan ka, laging kasama ka. Oh, Jesus, ika'y sapat, tunay at laging tapat, laging kasama ka. Laging nariyan ka, laging kasama ka. Pag-ibig mo'y walang hanggan, alam kong laging nayan ka. Minsa'y nalilibang, nakakalimot, lumalayo, nalalamig, nalulumog, ngunit hindi man lang iyong iniwan. Pagtawag ko sa'yo, sagot ay laging nariyan, at lagi kong inaalala. Pag-ibig mo na
na kay ganda. Gabay mo ay nanayan sa tuwing na alam kong laging nariyan ka. Laging nariyan ka. Laging kasama ka. Oh, Jesus, ika'y sapat, tunay at laging tapat, laging kasama ka. Laging nariyan ka. Laging kasama ka. Pag-ibig mo'y walang hanggan, alam kong laging nariyan ka. Laging nariyan ka. Laging kasama ka. Oh, Jesus, ika'y sapat, tunay at laging tapat, laging kasama ka. Laging nariyan ka. Laging kasama ka. Pag-ibig mo'y walang hanggan, alam ko laging nariyan ka. Laging nariyan ka. Laging kasama ka. Oh, Jesus, ika'y sapat, tunay at laging tapat, laging kasama ka. Laging nariyan ka. Laging kasama ka. Pag-ibig mo'y walang hanggan, alam kong laging nariyan ka. Di ko kaya bilangin, bituin nagniningning, dagat ay di ko masukat, di sakop ng paningin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging kabagan. Ang pigilin ng umagay di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula, di awat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano
mong biyaya, tunay na kahanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Hallelujah. Kailawag ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan. At kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo'y ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung anong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon. Kung paanong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Di ko kaya bilangin, bituing nagniningning. Dagat ay di ko masukat, di sakop ng aringin. Ang ulap ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ng umagay di ko magawa, sa buong kagandahan iyong mga likha. Di masukat ang biyaya na sa'yo'y nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon
ang biyaya na sa'yo'y nagmumula sa bawat bagong bumagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung anong di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo, pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan at sa aking kasalanan. Bigat ng krus yung pinasan, dakila ang pag-ibig mo. Trono ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko. Ang labi ko'y magpupuri sa'yo, at magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko. Sa'yo lamang, Jesus, mananalig ako, pagkat ikaw ang dahilan kaya't naglilingkod sa'yo, at sa langit na tahanan ako'y kasama mo. Dakila ang pag-ibig mo, puno ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko. Ang labi ko'y magpupuri sa'yo, at magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo, puno ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang
ambag mo. Dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako. Iaalay ko ang lahat sa'yo, puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo at magpakailan pa man. Ikaw, Jesus, pasasalamatan. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula upang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula upang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, di ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula upang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula upang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay
pantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos,
walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo, dakilaan mo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, sisigaw sa buong mundo, dakilaan mo. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay.
sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm cloud dark in the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Lay your hand, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you food for the mountain, always up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the ways. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you put for the mountain, ways up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds.
but life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds. Give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in the word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Amen. Hallelujah. Happy in the Lord. Hallelujah. Praise God, I'm a Christian. Believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord more, serving Him too. Some folks love music, that's how I say. You got a long answer. It's not for me because I just love loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord and I'm praising Him and serving Him too. Some folks love music, that's how I say. You got a long old friend, it's not enough for me because I just love loving the Lord than anything else that I do. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb who took my sin, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, hallelujah. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. And that's not all. There is more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. And I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I
I try to act happy and free, but I want you again. Ooh, I fool a lot of friends of mine. They thought I had a peace of mind, but I never had a deal till I open up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He wanted me go. Thank you so much, to Jesus. Hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life, and He wanted me go. I searched for Him, and I know not what I'm searching for. I long for Him, and I know not what I'm looking for. When I found Jesus, and I know that I could search no more, not build my longing down in my soul. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. It's everything I wanted and more. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time, I tried to find just a little peace of mind. But nothing I tried could be satisfied. No lasting joy could I find. But when I found Jesus, something inside said, the searching is finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus, and there's no doubt about it. It's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. We're together again, praising the Lord. Amen, hallelujah. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again. Hallelujah. Just praising the Lord. Magsama-sama tayo. Hallelujah. Magpuri sa Kanya. Amen. Hallelujah. Magsama-sama tayo. Magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon ding pagpapala, sama-sama tayong magpuri sa Kanya. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause You promised me to give on your life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am good. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am good. He promised me to give on your life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will cross the border and bring the
powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. You didn't have to let me live. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, this is the day. Rejoice, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord has made. This is the night that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the night that the Lord hath made, that the Lord hath made. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. And that ends our congregational singing. At God bless ating song leader, the beloved elder, beloved Alvin Reyes. At tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi natin po pananambahan, ang paglalahad ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo. The testimonies of Jesus. Amen? Ngunit bago ang lahat, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Iparinig natin sa malang Panginoon yung ating pong gising na palakpak. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. And I give double honor and respect sa tao ng Diyos, sa ating mga minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. At patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa ating mga beloved Mama Dear, sa kanilang espiritual na buhay. At nariyan ang kanilang pong mga minamahal at mga butihing mga anak. To the whole beloved Almeda children, at sa kanila pong mga itinalagang mga manggagawa, to our beloved pastoral workers, sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vines. Sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, sa blessed evening ay po pinapabot sa lahat ng ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. And of course, sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon na narito sa ating pong Friday overnight worship. Amen. At of course, hallelujah. Hindi natin, mga minamahal ko, hallelujah. Pwedeng makalimutan natin mga subscribers, mga minamahal ko, all over the world, mga minamahal, hindi mo lamang sa Pilipinas, ang sumusubaybay ng ating pong Facebook live streaming. Mga minamahal ko, hallelujah. At sa ating YouTube channel, puri na tayo yung pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. At ang sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng mga awit, kabanatang 119, ang talata ay 111, mga minamahal ko, hallelujah, sa wikang Ingles. Thy testimonies have I taken as an heritage forever, for they are the rejoicing of my heart.
Ang mga patutuo mo'y inari kong pinakamana magpakailanman sapagkat sila ang kagalakan ng aking puso. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So, mana ng mga anak ng Diyos, ito palang mga patutong ito. Amen? At talagang ito po mga minamahal ko, hallelujah, ay ipinagkatiwala sa atin. Amen? Sapagkat in the first place, nalaman po natin mga na ito'y hindi po natin patotoo mismo. Ito'y galing sa Diyos. Amen? Kinasangkapan lamang tayo na ating pinakamamahal na Panginoon para makita yung kaluwalhatian, makita yung kapangyarihan ng Panginoon, paano siya kumikilos sa ating pong mga buhay. Paano niya binago ang ating pong mga masalimuot na buhay noong araw. Amen? Dati-dati mga minamahal ko, gumuntay sa mga iba't ibang klase ng mga bisyo, walang direksyon ang ating pong mga buhay. Ang ating pong mga pamilya ay wasak. Amen? Ang pagsasama ng mga mag-asawa, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang magulo, pero inayos naman ng Panginoon. Binigyang kulay ng mahal na Panginoon. Mapalakpakan po ba natin at yung pinakamamahal na Panginoon? Yung mga minamahal ko, they are the rejoicing of our hearts. Ang sabi, ito'y kagalakan ng aming mga puso. Na pagka naririnig po natin mga minamahal ko, ang mga patutong ito na ating pinakamamahal na Panginoon, hindi lamang tayo nabibless, kundi mga minamahal ko, hallelujah, tayo po'y nagagalak, mga minamahal ko, na tayo po'y pinagkatiwalaan ng mga Panginoon. Amen? Amen? Na makita, mga minamahal ko, hallelujah, may pamalas, mga minamahal sa pamagitan nga po natin, mga minamahal ko, ang grabing kagandahang loob, ang grabing pagpapala na ating pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Kaya akin na pong pinaghanda, mga minamahal, ang mga first five na mag-testify, mga minamahal ko ngayon pong ating pong overnight worship, mga minamahal. Sa ating mga beloved sisters, maganda po, ating beloved sister Norma Biluan. Maganda rin po ang ating beloved sister Trixie Ann Bigaong, ating beloved sister Jonilyn Milan, ating beloved sister Jemima Benitez, at ating beloved sister Annabel Lee Aquino. At sa mga beloved brothers naman, mga minamahal ko, get ready sa ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved brother Joshua Villaruz, ating beloved brother Daniel Pereras, ating beloved brother Edward Padua, at ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. At ang mga sumusunod, mga minamahal ko, kindly lang po, mga minamahal ko, maganda rin, ating beloved sister Cruzita Soriano, ating beloved sister Abigail Villaruz, at mga minamahal ko sa ating mga beloved brothers naman, maganda rin po ating beloved brother John Carlo Rosario, ating beloved brother Pedro Rosario, at ating beloved brother Samuel Villaruz. At doon sa mga nagnanais na mag-alay na mapapuring awit, mga minamahal ko, as usual, mga minamahal ko, makipag-coordinate po tayo sa ating mga beloved musicians, ating beloved instrumentalists para maihanda yung piyesa ng ating mga awitin. Amen? At alam na po natin, mga minamahal ko, ang SOP, Standard Operating Procedure, kapag tayo po'y mag-aalay ng mga papuring awitin. Amen? Iksian po natin o iklian po natin yung ating pong testimony para mga minamahal ko magkaroon din naman ng pagkakataon. Ang mga naka-lined up, nakalista rito mga minamahal ko halos matapos po natin lahat. Amen? At kung kulangin mga minamahal ko, just in case mga minamahal ko, ay we need volunteers mga minamahal ko, additional na magbibigay ng kanila pong testimonya, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At sa hindi na po pagtatagal, kung tayo po, mga minamahal ko, ready na, ay atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion. At atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Norma Biluan. At sundan po sila na ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng gising na palakpak sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na pastors, Wilde Almeida, at ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang ating gabi na po. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang andyan po, wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na ako pinakikibarkada po, umiinom po ng gin. Talagang palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaaway ko po yan. Ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, ang aking bisyo na yan, inalis po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang aking pagmumura, pinalitan po ito ng pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking kagalingan din po. Noon po na sa taong year 1998, talagang ako po'y nagkaroon ng sakit na ang symptoms po, ako po'y nag-bleeding po na akala ko mamamatay na po ako dahil wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Ang ginagawa ko lamang po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga. Alam niyo po sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking mga nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po ang aking mga kapatid po, hindi pa po sila saved. Ipinunta po ako sa doktor dahil takot na takot po sila dahil nanghihina talaga ako. Alam niyo po, pagdating ko po doon sa ospital, talagang andyan po, takbuhan po ang mga nurse dahil mahina po ako. Sa oras na yun, doon po ako, humihingi po ako ng tawad lagi sa ating pinakamamahal na Jesus at dugtungan po ang aking buhay. Alam niyo po, sa sakit ko na yun, dahil ang nakita po sa examination ay tumor daw po ito sa matres. Ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na in-examine po ako, chine-check up po. Andun po ako, ang nakita po ay cancer daw po ito sa matres. Kaya andun po ang takot ko po dahil ang aking mga anak po, maliliit pa po. Ako lamang po ang naghahanap buhay dahil wala na po ako kasama sa buhay. Sabi ko po sa aking beloved ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres, mamamatay na po ako. Sabi ko po, ang aking mga anak, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po, alam niyo po, umiyak po ako doon. Sabi ko po, tugtungan niyo po ang aking buhay. Sabi ko sa mahal na Panginoong Hesus, hanggang patuloy po yun, sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at kay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, andun po lumabas nga ako, andun po ako sa bahay, nagmumukmuk. Iniisip ko po ang aking sakit na cancer sa matres. Ayaw ko pong gumalaw, nandun lang po ako nakahiga. Ang aking ate pumunta po sa aming bahay na sabi niya, sumama ka, sabi niya, sa gawain.
Sabi niya po, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, takot na takot po akong gumalaw. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, pinaulakan ko po ang sumama po sa aking ate. Diyan pa po ang gawain po natin sa Barangay Lukban. Pagdating ko po diyan, nagpupuri ang mga kapatiran. Alam niyo po, hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po pagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord. Hallelujah. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa una't panalangin po ng ating bilabad pastor, kabalikat po ng ating bilabad mamang gagawa ang aking sakit na kanser sa matris. Wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise Hallelujah. the Lord. Kaya pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Napakabait, napakabuti po ang ating pinakamamahal That's right. na Hallelujah. Panginoong Sus. Naalala ko po, kahit andun po ako sa bahay, sabi ko po, napakabait mo, Ama. Napakabuti mo. Dahil sa nung ako po nasib po, talagang ngulang-ngula po ako. Talagang andyan dahil yun po, naghahanap buhay po. Pag nagkatinda po, ang ibibili lang po namin ng pagkain. Talagang yun lamang po ang aking hanap buhay. Hindi po ako huminto po, talagang nagpatuloy po, kaya andyan ang pag-uusig. Sabi nila kung sana po ako pong nangunguha ng pamasahe, pero hindi ko po yung tinignan na patuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po, dahil ang bahay po namin talagang sira-sira, hindi ko po mapagawa yan. Ngayon po ang aming bahay, hindi na pinalitan na po, hindi na po tumutulo. Talagang andyan. Amen. Praise God. Hallelujah. Na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Na bagamat noon po talagang walang kuryente, walang lahat, walang gripo, pero ngayon po, pinalitan na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Nawasan na po ang aming gripo ngayon. Kaya maraming Amen. salamat Hallelujah. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Binigyan din po kami ng sasakyan na motor na single po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait po. Talagang great provider po ang ating pinakamamahal That's right. na Panginoong Hallelujah. Jesus. Basta sumunod lang pa tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ano mga ating hilingin, ibibigay niya po. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait po talaga ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Masasabi ko po, dahil nakikita ko po ang aking bunga po ngayon. Nagsasalita na po. Talaga andyan, bagamat andyan po, ang kanyang magulang mayroon pa rin pong kahinaan. Kaya nalulungkot po ako dahil nakita po nila ang himala. Sabi ko po, sumama ka kahit ikaw lang. Sabi ko po kay Agnes, kahit ikaw lang. Sabi niya po, upo, sabi niya po. Pero nung sinabi ko po sa kanyang magulang, sabi ng magulang na ayaw daw po kung hindi siya sumama. Kaya sabi ko po, magpatuloy ka. Sabi ko, sayang ang himala, pinakita. Magaling na yung anak mo, malakas. Sabi ko na kapag tatrabaho na po ngayon ka, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat ako lamang po bilang instrumento, ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, pinakamamahal na Jesus, sabi ko po, bigyan
That's right. Hallelujah. Tulungan mo po ako. Sabi ko po, kabagan niyo po. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil sa himalang yan, wala po tayong sapat na maiganti sa kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ito lamang po ang aking buhay. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako. Hindi po karapat dapat. Pero ako po kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat. Sa aking anak din po, talagang kinagat din po ng ahas. Alas 9 po, talagang nang umaga po, kinagat po ng ahas ang aking anak. Alas 12, pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang. Sa amin pa po sa Barangay Tandok. Alam niyo po, nagmotor po siya, pumunta po sa aming bahay na binalot niya po ang kagat ng ahas na sabi niya, Nay, kinagat ako ng ahas. Nanginginig po yan, umiyak. Sabi ko po, magpasalamat ka. Sabi ko po, dahil kung tumalab ang kamandag ng ahas, minuto lang, wala ka na, patay ka na. Pero That's right. Hallelujah. po ng ating pinakamamahal na Jesus, ingatan po ang aking anak. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritu, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Ituloy po natin yung palakpak na yan. Lakasan pa natin mga minamahal ko sapagkat yan ay para sa mahal na Panginoon. God bless you, beloved Sir Nuruma Biluan, sa pinagpalang patutuong yan. At yung nga mga minamahal ko, hallelujah, sabi ng ating mga kapatid, talagang sa abot ng kanyang makakaya, mga minamahal, at talagang humingi siya ng kalakasan sa mahal na Panginoon. At talagang siya pa po'y makapagbahagi ng salita ng mahal na Panginoon. At yun nga, mga minamahal ko, ang talagang hinahanap sa atin ng mahal na Panginoon. Magkaroon tayo ng pasan, ng burden, mga minamahal ko, hallelujah, to share the gospel of salvation to others. Amen? Amen? At nakita naman natin, mga minamahal ko, yung bunga ng ating mga kapatid, dating larawan ng kawalan ng pag-asa. Amen? Hindi makausap, mga minamahal ko, tuliro, at talagang hindi maipinta yung mukha. Pero ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, talagang parang walang nangyari. Amen? Nakakausap na ng mga minamahal ko, matiwasay, mga minamahal ko, hallelujah, at napapakinabangan na ng kanyang pamilya. Amen? At medyo nalulungkot nga lamang ang ating mga kapatid sapagkat kung minsan hindi na po siya sinasama ng kanyang mga magulang. Talagang ganyan, mga minamahal ko, hallelujah. At sabi nga ng banal na kasulatan, many are called but few are chosen. Amen? Marami pong tinawag, ngunit mga minamahal ko, hallelujah, ang mga ilan ay talagang hindi pinili. Kaya mga minamahal, huwag tayong magtaka, mga minamahal ko, na bagamat talagang nakita na nila yung himala. Amen? Yung grabing kapangyarihan ng mga Panginoon, nakita nila mismo sa kanilang mga anak. Pero mga minamahal ko, still mga minamahal ko, parang kulang pa na sila ay makumbinsi, mga minamahal ko, at tuluyan ng makonverte, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, wala tayong magagawa kundi patuloy silang ipanalangin, mga minamahal ko, na talagang magseryoso na sa kanila pong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, bilang magulang ng bata, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Medyo maaga pa. Amen? Ang ilan, mga minamahal ko, medyo nagre-ready ng matulog. At hindi po yan ang ating pinunta rito, mga minamahal. This is an overnight worship. Ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, a worship with sacrifice. Yun ang hinahanap ng mga Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang manguna tayo dapat sa pagpupuyat sa gabi. Amen? Para atin po talagang masubaybayan, mga minamahal ko, ang bawat patotoo na ilalahad ng ating po mga minamahal na mga kapatid. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo. Patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved Brother Mario Fernandez. At siya po'y sundan, mga minamahal ko, ng ating beloved Sister Trixie Ann Bigao. Praise the Lord.
ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. At ganon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo po kang minamahal kong kapatiran, magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko ng pasalamatan ating pinakamahal na Panginoong Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain ang mga kamanghamanghang ginawa na aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal. Noon po, minamahal, nung ako po'y hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yun po aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Na siya pong unang nasipo noon, minamahal. Hanggang sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa kanya po panalangin noon, minamahal, na ako'y gusto niyang makasama dito sa ating balagawain, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po noon, minamahal, hindi po ako naniwala sa gawain na ito, minamahal. Subalit sa kalaunan po, dahil po sa aking pong pagsundo dito sa ating balagawain, andyan na aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas, minamahal. At yan din po ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano po, mga minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako po'y hindi pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, mga bisyo nung araw, minamahal, mga hindi kaaya-ayang mga lugar, minamahal, ang aking pinupuntahan, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po, dito po ako binago po ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Amen. Hallelujah. Na noon po, minamahal, andyan sa aking buhay, minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyayari, minamahal. Taong 2003 po, minamahal, sa aking pong pagsundo dito sa ating balagawain, minamahal, na ako po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. Nakasalukuyang 3 buwan pa lamang noon yung aking minamanihong tricycle noon, minamahal. Napaghinto ko po siya sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki, minamahal, na nasa aking likuran, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. Nabasa po yung ating signboard po dyan sa labas, minamahal. At nung araw na yon, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po na ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yon, minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na mayroon pong gumagabay sa ating pong pag-alis sa ating tahanan po, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa amin pong barangay, minamahal, ay may kasiyahan po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain ang pangyari na iyon, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na iyon, minamahal, kami din po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. na Hallelujah. wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggabay niya sa kaligtasan na yan, minamahal, na pinagkakalob niya. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa 2 kong beloved son na nagtatrabaho, minamahal, na bagamat sila ay bihira pong makauwi sa aking tahanan, minamahal, andyan yung pag-iingat din po sa kanila, minamahal. Andyan po, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw kong pamumuhay, minamahal. Andyan na ako'y pinag-iingatan din po na ating pinakamamahal na Panginoon sa aking paggising sa umaga, minamahal. Dahil ako lang po ang nakatira sa aking tahanan po, minamahal. Andyan po, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapalang pinansyal, physical, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat
ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved brother Mario Fernandez. Sa inyo pong pinagpalang patutong yan. At talagang proven na, mga minamahal ko, na hindi natin kayang tawaran ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. 2 beses, mga minamahal ko, nanalagay sa bangag ng alanganin talaga yung buhay ng ating mga kapatid sa mga carnappers. Amen? At doon sa stray bullet, mga minamahal ko, yung ligaw na bala na eksakto mismo doon sa kanyang higaan. At mabuti na lamang, mga minamahal ko, talagang ang Diyos ay napakabait at siya po'y ginising. Amen? At kung hindi, mga minamahal ko, ay isang tiyak na bagay, 6 feet below the ground na ang ating pong mahal na kapatid. Napakarami pong kaso ng biktima ng stray bullet. Amen? Lalo na kapag bagong taon na until this time, mga minamahal ko, remained unsolved. Amen? Dahil hindi nga, mga minamahal ko, makita, mga minamahal ko, kung saan galing yung ligaw na bala. Kahit na, mga minamahal ko, ang mga baril ng mga kapulisan, mga minamahal ko, ay talaga nilalagyan ng plaster yan kapag dumarating ang bagong taon. Pero dito po sa ating pong bansa, mga minamahal ko, maging dito sa ating lalawigan, napakarami po mga loose firearms, mga minamahal ko. Ibig sabihin, mga minamahal, walang lisensya, mga minamahal ko. At kapag dumarating ang bagong taon, mga minamahal ko, sumasabay sila sa putukan. Amen? Mga trigger happy na mga may-ari, mga minamahal, na kapag nakainom na, ay magpaputok na lamang ng basta-basta, mga minamahal ko, sa labas, at hindi nila inaalintana yung panganib, mga minamahal ko, hallelujah, na maaaring idulot ng kanilang ginagawa. Kaya, mga minamahal ko, mapalad po tayo, mga minamahal ko, at nariyan ang dakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At yan ay sa unang panalangin ng Amen, ng taong kanyang nilangisan. Amen, ang ating pong beloved evangelist Weldes Radalmeda. Talagang totoong propeta na ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayo at atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved sister Trixie Ann Bigaong. At sila po'y sundan mamaya, mga minamahal ko, ng ating beloved brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako rin po yung nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang at minamahal na pastor, Wilde Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganun din po sa mga beloved Almeda children, sa ating po mga beloved workers, sa ating po mga beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatiran, ako po'y bumabati po ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tunay nga po muli, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gintong pagkakataon na ito na muli kong maibahagi ang mga kabutihan, kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Tunay nga po, isa na nga po dyan, at unang-una po ako nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kaisa-isang buhay na patuloy niyang ipinagkakatiwala sa inyo, abaling ko. Tunay nga po na maalala ko lamang po dati, ako po ay may karamdamang asma. Tunay nga po, bata pa lamang po ako nang sumpungin po ako ng karamdaman ko po niyan. Tunay nga po, sa tuwing sinusumpong po ako niyan, dumarating po sa punto na nangingitim na po yung bibig ko, pati rin po yung mga kuko ko po dahil po sa kakulangan ng oxygen. Tunay nga po, lahat na rin po ng doktor na nagsasabi na i-take ko po yung mga gamot na ganyan, mag-take ng nebulizer. Ngunit sa pag-take ko po ng mga gamot na yan, tunay nga po, pansamantala lamang pong kaginhawaan ang aking nadarama. Tunay nga po, iti-take ko yan maya-maya, pagkalipas po ng isang oras, tunay nga po, babalik po yung karamdaman ko po yan. Wala pong totaling kagalingan, tunay nga po. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na tunay nga pong hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Tunay nga po, Right, hallelujah. isa po ang iyong mga lingkod na mabahaginan ng mga kabutihang at mga banal na salita ng ating pinakamamahal na Jesus na meron po palang nagpapagaling. Tunay nga po sa ang gawain ito, tunay nga po sa aming
unang pagdalo pa lamang po dyan bilang bata dyan na nakamasid lamang po ako sa mga kapatid na nagpupuri hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung unang pagdalo pa lamang po namin, tunay nga po nasundan po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa hindi ko na naman po namamalayan na sa unti-unti naming pagdalo, tunay nga po unti-unti na rin po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung karamdaman Praise the ko po Lord. na yun. Hallelujah. Tunay nga po na yung dating kaginhawaang nararamdaman ko na pansamantala lamang, tunay nga po pinagkalob po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng pangmatagalan. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kagalingan din po ng aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay may ang tumubo pong bukol dyan sa kanya pong breast. Tunay nga po na excuse me po sa mga kumakain, may lumalabas na po dyan na dugo. Tunay nga po na kinailangan na nga pong operahan ng aking beloved mother. Dahil kung hindi man po matanggal yung bukol na yun, isa po iyon ang maaaring dahilan na kanyang kamatayan. Ngunit patuloy kami nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tunay siya sa ating buhay. Tunay nga po na a week before po ng operasyon ng aking beloved mother, patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli pong kinausap ng aking beloved father yung doktor na muling mag-run ng test sa aking beloved mother. Tunay nga po, habang nag-run ng test sa aking beloved mother, andyan yung pagpupuri namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran That's dahil right. Hallelujah. paglabas pa lamang po ng doktor na nagulat na lamang po kami nang sabihin niya na hindi na po pala kinakailangan operahan ng aking beloved mother dahil yung nalulukit po nilang bukol dati, tunay nga po ng mga oras na yon, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi na po nila makita. At sa unang dalangin na aming ginagalang na pastor, Hallelujah. Lourdes Radalmeda, tunay nga po tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung bukol na yan at hindi na po kinailangan talagang operahan ng aking beloved mother. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan na patuloy nakasama po namin ang aming beloved mother sa pagpupuri, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maginit po sa pagbabago niya po ng aming buhay. Tunay nga po ang aking beloved father, hindi po sa pagbababa sa kanya. Tunay nga po andyan na sa mga special na okasyon, sa mga Pasko. Andyan na hindi po namin nakakasama ang aming beloved Father dahil po sa kanya pong bisyo. Tunay nga po na talamak na manginginaw mga aking beloved mothers dati. Tunay nga po nang tanggapin namin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. And dyan na unti-unti niya pong binago ang aming buhay. Tunay nga po sa magmula sa aking beloved Father hanggang po sa akin na pinakabunso sa pamilya. Andyan yung karamdaman na taglay-taglay namin, ngunit nang amin siyang makilala at paglingkuran, tunay nga po, unti-unti niya po yan inalis, unti-unti niya pong inibsan ang aming mga karamdaman at tunay nga po yung vision ng aking beloved Father, unti-unti niya rin pong binagos. Tunay nga po Praise the Lord. kasama din Hallelujah. po namin ang aking beloved Father na patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinupuri ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tunay nga po sa isa rin po ang iyong lingkod na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na isa po na nakiisa sa 27th Year Church Anniversary ng Beloved Umingan Outreach. Tunay nga po, andyan ang patuloy na kagalakan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Tunay nga pong andyan ang pagsama sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa tunay nga po sa ating pagsisikap lamang. Kaya't lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat andyan na patuloy namin na marapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Trixie Ann Bigaong, for that blessed testimony. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Diyan nalulugod ang ating pinakamamahal ng Panginoon kapag talagang ang pinasasalamatan po natin sa Kanya yung talagang basic. Amen? Yung kagalingan ng karamdaman.
at yung katiwasayan ng kanila pong pamilya. And sometimes, mga minamahal ko, ito po yung nakakalimutan natin. Mga minamahal ko, dahil minsan naka-focus ang ating attention sa mga material na bagay. Amen? Pero ang sabi nga mga marami pong mayayaman na talagang materially blessed, mga minamahal ko, literally na humiga sa pera, mga minamahal ko, pero hindi masaya ang pamilya. Amen? Pero ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, gaano ka man kayaman, kapag hindi mo na na-enjoy mga minamahal ko yung bonding ng tunay na pamilya, kasi Hoda, mga minamahal ko, anong pakinabang? Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang ito yung mga tunay na pagpapala, mga na talagang nalulugod ng mga Panginoon, na talagang unahin nating pasalamatan sa Kanya. Bonuses na lamang, mga minamahal ko, ang mga material na bagay. Amen? Amen? Ang sabi nga, ang pinakapundasyon ng ating society, ang ating lipunan, yan ang pamilya. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, ang sabi rito sa aklat ng mga awit, kabanatang 116, ang talatay 5, Gracious is the Lord and righteous, yea, our God is merciful. Mapagbiyaya ang Panginoon at matuwid. Oo, ang Diyos namin ay maawain. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Di pa tayo inaantok mga minamahal? Amen? Masarap po bang makinig ng mga patotoo? Amen? Hallelujah! Kung ganun mga minamahal ko, manatili tayong gising, paglabanan po natin yung mga antok na yan, bagamat pagod ang ating mga physical na mga katawan. Amen? Pero ang sabi nga mga tuwing Friday, dapat meron tayong preparasyon. Amen? Wag natin talagang, kumbaga, i-exhaust lang, kumbaga, pagurin natin ang ating mga sarili, mga minamahal ko, sabagat, amen, talagang mawalan nga talaga ng enerhiya, ng lakas. Kaya mga minamahal ko, kinakailangan mga minamahal ko may pahinga. Para mga minamahal ko, sa bawat gagawin po natin, mga minamahal ko, kinakailangan talaga ng preparasyon para mga minamahal ko maging magandang resulta. Amen? Pag-araw ng Friday, mga minamahal ko, huwag nang talagang, kumbaga mga minamahal ko, sagarin. That's the right word, mga minamahal ko, na talagang ang trabaho natin, mga minamahal ko, alas 6 na ng mga minamahal ko, ng madilim na ng gabi, naroon pa rin tayo sa talagang grabing pagtatrabaho. Wag. Amen? Sapagat kinakailangan po natin paghandaan, mga minamahal ko, na meron tayong sapat na pahinga. Amen? Para mga minamahal makapaghanda, mga minamahal ko, sa magdamagan na kapakikipag-ugnay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Otherwise, mga minamahal ko, kapag talagang talagang sinagad po natin mga minamahal ko, yung pagtatrabaho, mga minamahal ko, ang tendency po niyan, talagang magdamag tayong matutulog sapagkat talagang, amen? Kumbaga mga minamahal ko, para tayong, mga minamahal ko, hallelujah, na para tayong sundan, mga minamahal ko, yung itak na basta na lamang itinabi, mga minamahal, tulog ka agad. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, maging wise dapat ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin naman pong tinatawagan, ating beloved brother Joshua Villaruz. At mamaya mga minamahal ko, umawit muna tayo mga minamahal ko para gisingin po natin ang ating mga inaantok na diwa pagkatapos ng patuto ng ating mga kapatid. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsimba, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. At ang pinapabot ng kay Doble Pagalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Waldis Estrada Almeda, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral na ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda and our beloved children, sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, buguhan man o datihan, ako'y nagpapabot ng mapagpalang gabi sa ating lahat at sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, aking hindi pinapabot ng aking pagbati at ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pinusus, unang-una sa pag-ingat sa aking beloved mother, nagtrabaho sa ibayong dagat, bagaman hindi man namin siya nakasama physically, subalit ang mapagpala at mapag-ingat na kamay ng ating pinakamamahal Pinusus ay hindi malayo sa aking beloved mother. Pinagpapasalamat ko dahil sa kanyang pagtrabaho doon, sa kanyang mga karamdaman na tinaglay noon, mga minamahal, ay dariyan ang kagalingan na ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Pinusus sa kanyang pagtrabaho doon, sa kawalan ng pahinga,
nagkaroon siya ng karamdaman na mamaga yung kanyang buong katawan at habang nagdaraan ng araw ay lumalala ito ng lumalala, umabot na sa kanyang mukha, nag-alala na kanyang amo, kaya minabuti nila na dalhin siya sa ospital. Nung siya ay may blood test, malaman kung anong karamdaman at siya mabigyan ng lunas at mga medisina at bagamot. Ang ginawa lamang namin yung time na yun, kami ay nagsumamo at humingi ng kahabagan at kapatawaran sa aming mga pagkakasala sa ating pinakamamahal na Jesus at sa unang dalangin na ating beloved Pastor Waldo Estrada Almeida, kabalikat ang lahat ng mga manggagawa na dumadalangin sa atin. Yung aking beloved mother, nung after siya may blood test, ang resulta ay negative siya sa anumang karamdaman. At simula nung araw na yon, siya ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko rin sa ating dakilang Diyos dahil recently lamang yung aking beloved mother ay nagkaroon ng karamdaman yung kanyang kanang mula sa kanyang kanang binti mga minamal ay nagkuli ubeneto at nahirapan na siyang kumilos mga minamal to the point na para na siyang pilay. The same thing nangyari sa kanyang amo, mga minamal, dalawang binti niya mga minamahal. Ang ginawa ng kanyang amo, nag-take ng mga gamot at kung ano-ano mga minamahal. And it takes time na gumaling yung kanyang amo. So balik, nung nangyari yung sa aking beloved mother, mga minamahal, sa kanyang pagtatrabaho doon, mga minamahal, meron siyang inilala na oras para magpuri. After niyan, ililayas niya ang kanyang sarili, mga minamahal. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, walang ginamit na gamot, yung kanang binti na aking beloved mother na nagkuli-ubi na at nahirapan na siyang kumilos, maglakad. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan, bagi sa pag-ingat sa amin at sa katalinuhan na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming pag-aaral. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus dahil bagaman hindi man karapat-dapat ay sa kanyang dakilang kahabagan lamang patuloy na ginagamit sa kanyang banalbasan bilang isang mangawit. Kaya lahat ng kapurihan, pagdadakil, pagkasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin yung palakpak mga minamang ko. Hallelujah. Huwag tayong manghinawa. Huwag palutay-lutay mga palakpak ng mga anak ng Diyos sapagkat mga minamang ko. Hallelujah. Ang hinahanap ng mga Panginoon, yung masiglang pagpupuri. Amen? At alam po natin mga minamang ko ng pagpapalakpak ay isang uri ng pagpupuri sa ating pinakamamahal ng Panginoon. So, kinakailangan talaga, mga minamahal ko, talagang mamula yung ating pong mga palm. Amen? Sapagkat may health benefits po yan. Namamasa yung ating pong mga nerves. Amen? At maganda ang blood circulation kapag ganyan. Kaya pumalakpak po tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon ng malakas, para hindi kayo naniniwala. I-research ninyo, mga minamahal ko. Amen? Para makita nyo yung benepisyo ng pagpapalakpak. Purihin natin ang pinakamamahal. And of course, mga minamahal ko, bukod sa ito'y pagpupuri sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Ating munang awitan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen? Para ating po may ipagpagaan, ating po may inaantok na diwa. Hallelujah. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kasalakan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanpaman. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan,
kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanpaman. Upang makasama ang Diyos kailanpaman. Praise the Lord! Hallelujah! At panandalian tayo ng gising. Mga minamahal, amen? Para tayo na naman po mga minamahal ko'y patuloy na makapakinig ng malinaw. Amen? At talagang atin po talaga mga minamahal ko pakinabangan itong mga patutuong ito. Amen? Dahil hindi po ito nilalahat para mga minamahal ko just for the sake of mga minamahal ko. Talagang may ilahad lang ng walang kabuluhan. Amen? Makinabang ang lahat. Hindi lamang tayo, mga minamahal ko, kundi maging yung mga nagsusubscribe, mga minamahal ko, yung mga sumusubaybay. Purihin natin ang pinakamamahal pa ni Jesu Cristo. At atin na pong tinatawagan, beloved Sister Jonelyn Milan. At sundan po siya natin, beloved Brother Daniel Pereiras. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Dina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, sa inyo po mga minamahal mga kapatiran. Isa mapagpalang hating gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw na itong mga minamahal at sa kanyang kahabagan mga minamahal ay taglay ko ang aking buhay at kalakasan na patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dati-rati po mga minamahal bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. May taglay po akong bisyo katulad po ng pag-iinom po ng alak, pagsusugal at pagtaya po sa wedding. Ngunit nung ako po ay naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binago niya po ang aking buhay. Napupurit na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ako'y kanyang kinahabagan mang minamahal na tinawag niya sa buong katotohanan mang minamahal dito sa gawaing Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil nung araw mang minamahal, ako po ay naghahanap po talaga ng katotohanan mang minamahal. Dati-rati po mang minamahal, ako po ay dumadalo po sa ibang gawain, sa born again Christian din po mang minamahal. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po maunawaan. Kaya ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoong Isa. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang aking katanungan sa Kanya, mang minamahal. Kasi po sa aking dinadaluhang gawain, mang minamahal, hindi po nagbago ang aking buhay. Nandun pa rin ang aking mga karamdaman. Wala akong kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit napapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos dahil mayroon po siyang ginamit na isang kapatiran po natin na aming kapitbahay na ako po ay nashiran. Nandito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay nagpapagaling. Naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Na yun po talaga ang napakahalaga po sa lahat mga minamahal. Amen. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, dati-rati po mga minamahal, ako po ay marami pong karamdaman. Nandyan po na ako po ay may sakit po sa baga. Ayan po ay taglay ko po ang karamdamang yan. Mula po ako, nung pagkabata ko pa hanggang sa ako'y magkaasawa. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot, mga minamahal. Talagang hirap na hirap po ako sa karamdamang ito. Lagi po ako sa ospital. Palagi akong dinadala ng aking mahal na lula, mga minamahal, sa ospital. At hindi po ako gumaling talaga sa gamot. Nagsawa rin po ako sa kakainom po ng gamot, mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng acute almoranas. May tonsillitis din po ako, mga minamahal. Palaging sumasakit ang aking dibdib at likod. Gayon din po ang aking ulo, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinumpong ito, ako'y nanghihina at lagi po ako nakahiga. Ngunit laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay nadako sa gawain ito at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aking mga karamdaman na yan. Yan po'y gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat din po minamahal sa aking mahal na anak. Talagang isang napakalaking himala din po ang ginawa po niya sa aking mahal na bunso. Dahil nung araw minamahal na nagpakulo po ako ng tubig,
Ito po isinaling ko po sa termos mga minamahal, hindi ko namalayan. Nalabuksan po yun ng aking mahal na anak at yun po inatapon sa kanya mga minamahal. Alam mo minamahal, nung narinig ko po ang aking mahal na anak na umiiyak mga minamahal, sumisigaw po siya. Dali-dali po akong tumakbo po sa aming bahay. Nakita ko po ang aking mahal na anak, maminamahal, na siya po ay basang-basa ang kanyang damit, maminamahal. Ako po yung natakot, maminamahal, kasi po yung tubig na yun, talagang kakukulo po lamang, maminamahal. At ang nasambit ko po ng mga oras na yun, yung salitang hallelujah, praise the Lord, maminamahal. Paulit-ulit ko po yung sinasambit, maminamahal. At alam niyo po, minamahal, ang himala ng mahal ng Panginoong Hesus. Talagang ang aking mahal na bunso, pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Na Hallelujah. hindi po nalapdos po yung kanyang balat, mang minamahal. Ang namula lamang po sa kanya ay yung kanyang tuhod, mang minamahal. At nung dinala ko po siya dito, sa araw po yun ng Merkules, dumalo po kami. Paika-ika po siya, mang minamahal. Yun lang po ang kanyang naramdaman, mang minamahal. At nung akin siyang ipinalihans, after na malihans po ang aking mahal na anak, siya po'y pinalakad po ng tuwid ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nagpapasalamat din Hallelujah. po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat di man po karapat-dapat mga minamahal, ay patuloy niya pong ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Ganyan din pong aking mga anak mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niya pong ipinuprovide po ang aming mga pangangailangan, maminamahal. Talagang totoo po, ang pagbibigay po, maminamahal, ay susi po ng pagpapala, That's maminamahal. right. Hallelujah. Bagamat nandyan lang po, kakarampot lang po, maminamahal, ang aking kinikita, maminamahal. Ako po'y namamalansya, maminamahal, yan po ang aking hanap buhay, maminamahal. Ngunit hindi ko nakakalimutan ang para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy nagpo-provide po sa aming mga pangangailangan. Praise the Lord. Salamat Hallelujah. po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin. Maging sa material, pisikal at higit po na papapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sir Jonilyn Milan. Sa inyo pong pinagpalang patotoong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang Diyos ng himala. Amen? Amen? Ang sabi nga ng ating mga kapatid, talagang siya po'y natakot sapagkat ang tubig na kanya pong bagong salin sa termos, boiling point temperature, mga minamahal ko, ay 100 degrees Celsius po yan, mga minamahal ko. Napakainit. At talagang kung tutusin, mga minamahal, kung walang himala, hindi kumilos ang kapangyarihan ng mga Panginoon, sigurado, mga minamahal ko, first or second degree burn, mga minamahal ko, lapnos ang balat ng kanya pong anak, mga minamahal na murang-mura pa, mga minamahal ko sa kanyang edad. Pero mga minamahal ko, ang sabi nga, bagamat basang-basa ang damit ng kanya pong mahal na anak, ang namula na lamang mga minamahal yung tuhod ng kanyang mahal na anak, mga minamahal ko, at talagang para bagang walang nangyari. Amen? Pinalamig naman ang Panginoon yung bagong kulong tubig, mga minamahal. At sino nga hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon? Ang sabi ng ating mahal kapatid, talagang bagamat kakarampot. Pero ang sabi nga, ang pinapaliwanag dito mga minamahal, hindi sa laki ng halaga, kundi mga minamahal ko, doon, mga minamahal kong tayo po, mga minamahal ko, nakakaabot doon sa pamantayan ng mahal na Panginoon. Amen? Sapagat mga minamahal ko, hallelujah, much is given, much is required. Kung mga minamahal ko, hindi much ang given, mga minamahal ko, amen, ganun pa rin mga minamahal nire-require. Maliit man o malaking halaga, mga minamahal ko, the same standard na talagang mag-a-apply. Amen? Amen? At dyan nalulugo ng mga Panginoon na bagamat talagang may kahirapan ng buhay, pero ang ating mahal na kapatid, hindi niya po yan nirason. Ikinatwiran, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang sila hikaw sa buhay. Mga minamahal yung kanyang estado na talagang siya na po talagang breadwinner ng kanilang pamilya sapagkat siya po balo na, mga minamahal. Amen? Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang makitaan mo sila ng kagalakan sa paglilingkod. Kung mga iba-iba, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi nila ini-aim talaga, mga minamahal ko, ang langit, mga minamahal ko, ay talagang, kumbaga, mga minamahal, discouraged na. Talagang umatras na, mga minamahal ko, hallelujah. Pero ang ating mahal kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, na bagamat minsan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi masarap yung kanyang pagkain, mga minamahal, pero ano ba, ngiti pa rin, mga minamahal, may kagalakan pa rin, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang mga minamahal ko, hallelujah.
Sino bang nagpapagalak sa atin mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen? At patuloy tayo mga minamahal ko. Atin na pong tinatawagan ating beloved brother Daniel Pereiras. Praise the Lord. At maghanda rin po ating beloved Sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila at pagsamba ay tangil sa ating pinakamapaisos po lamang. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family. Hallelujah. At sa ating mga beloved elders na kapiling natin sa ngayon at sa inyo mga minamahal kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Isus. Hallelujah sa dakilang pagkakataong ito na pinagkulob sa akin upang muli kong mapasalamat ang ating pinakamamahal pa Isus sa ginawa niyang kabutihan, mga himala na ginawa niya sa aking buhay. Hallelujah. At bago po nakilala ating pinakamahal pa Isus sa ministeryong ito, ay nanggaling din po ako sa aking kinagis ng relihiyon. Nandyan po mga minamahal. Hallelujah na talagang walang pagbabago ang aking buhay. Hallelujah. At napakarami ko rin po mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, mga pananalita na di kaaya-aya sa ating pinakamahal pa Isus. Hallelujah. Subalit nung nasupuan ko ang ministeryong ito sa may daong Amoranto. Hallelujah. At no, ako po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal pa Isus. Hallelujah. Ako po ay binago ng ating pinakamahal pa Isus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At pinapasalamatan ko ang ating pinakamahal pa Isus. Hallelujah. Akin lang pong sariwain mga minamahal ang mga himala na ginawa ng ating pinakamahal pa Isus sa aking buhay bilang isang retired na sundalo mga minamahal. Hallelujah. Nung ako po ay nadestino sa Mindanao, mga minamahal. Hallelujah. At sa may year 2003 po mga minamahal, sa may Pikit North, Cotabato, mga minamahal. Doon po ako na-destino mga minamahal. Nung papunta kami sa aking destinasyon, mga minamahal, kami po ay nakakonvoy, mga minamahal. Hallelujah. At habang kami po ay nakakonvoy, mga minamahal, sa hindi inaasang pangyayari, mga minamahal, yung escort namin ng mga tangke, mga minamahal, hallelujah, ay nakaapak po siya ng landmines, mga minamahal. At sa hindi inaasang pangyayari, mga minamahal, yung pa ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. At sa hindi inaasang pangyayari po, mga minamahal, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa akin dibdib, mga minamahal, hallelujah. Pagtama niya sa akin, mga minamahal, dahil may katabi ako, dalawa kami nakatayo, mga minamahal, sabi sa akin, Dan, may tama ka, sabi sa akin, mga minamahal. Subalit, hindi pa ako makaimik-imik, mga minamahal, dahil naramdaman ko yung tama, mga minamahal, hallelujah. At pinapakiramdaman ko na lamang, mga minamahal, yung na ako'y mahilo, mga minamahal, hallelujah, dahil takot kong tignan, mga minamahal, hallelujah. Subalit, hallelujah, sabi ko, parang matagal man, sabi ko, hallelujah, kaya dahan-dahan ko pong hinawakan ang aking dibdib, mga minamahal. At purihin ang ating pinakamahal pa Isus, hallelujah, sa panandalangin na minamahal, ginagalang ba Diyos Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Hindi po tumagos ang shrapnel na yun, mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Isus, hallelujah. At isa pa pong himala, mga minamahal, hallelujah, nung muling sumiklab ang kaguluhan sa may hulo-sulo, mga minamahal. At ako po ay napasama, mga minamahal, hallelujah, sa operation na yon. Napasama po ako doon sa pinaka-assaulting na platoon, mga minamahal, pinaka-main effort, mga minamahal, hallelujah. At nung nandun na kami, mga minamahal, sa loob, hallelujah, habang pinapasok namin yung kampo ng mga rebelde, mga minamahal, hallelujah, ay napansin ko, mga minamahal, na nakapasok na kami, mga minamahal, sa isang killing zone, mga minamahal, hallelujah, na hinanda ng mga rebelde, mga minamahal, hallelujah. Kaya pinatigil ko yung harapan, hallelujah, binalikan ko aking opisyal, mga minamahal, sabi ko, sir, nakapasok na kami sa killing zone, hallelujah. Kaya ang sabi niya, hindi, magpatuloy pa tayo, hallelujah. Kaya sabi ko, sige, bumalik ako, mga minamahal, doon sa harap, patuloy kami, mga minamahal, dahan-dahan namin pinasok ang kalubluban ng kampo, mga minamahal, hallelujah. At nang makakalahati na, mga minamahal, sabi ko, baka kung makapasok kami lahat, hallelujah, ay
talagang mauubos kami doon mga minamahal. Hallelujah. Kaya muli kong binalikan na opisyal, sabi ko, sir, pag nakapasok tayo dyan, sabi ko, mamamatay tayo lahat. Sabi ko, makukulong tayo. Hallelujah. Ang mabuti pa siguro, putukan natin isang beses. Sabi ko doon sa opisyal. Kaya, yung pa ay pumayag din mga minamahal. Hallelujah. Kaya, bumalik ako doon sa harap. Inutos ko doon sa may harap, putukan natin isang beses. Kaya, nung pinutukan mga minamahal, hallelujah, ay nakahanda na pala yung mga rebelde, mga minamahal. Hallelujah. Nagkaroon po ng palitan ng putok, mga minamahal. Hallelujah. Grabe ang labanan namin doon, mga minamahal. Hallelujah. Sa hindi inaasahang pangyayari po, mga minamahal. Isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan. Dalawang di pa po, mga minamahal. Ang layo. Yung po ay sumabog, mga minamahal. Hallelujah. At purihin ng ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Ni isang sarap na mga minamahal ay walang tumama sa akin, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, nung ako po'y nadestino sa Malacanang, mga minamahal, hallelujah. At nung nagkaroon ng SONA ang ating Presidente Rodrigo Duterte, napasama po ako sa event na yun, mga minamahal. Hallelujah, dahil kasagsagan po ng COVID-19 noon, mga minamahal. Ay para sa seguridad ng Pangulo, lahat po ng mga kasama sa event na yun, kailangan dumaan po ng swab test, mga minamahal. Kaya lahat kami swab test, mga minamahal. Sa unang swab test pa lamang namin, mga minamahal, ay napakarami na kaagad ang nag-positive, mga empleyado, ganun din sa mga PSG, mga minamahal. At yung aban lingkod, mga minamahal, yung result ng aking swab test, mga minamahal, ay natapon daw. Kaya wala akong result, mga minamahal. Kaya dahil sa dami ng nag-positive, mga minamahal, ay muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan i-swab test muli kami, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako po ay, dahil sa dami ng nag-positive doon sa barracks namin, mga minamahal, sa aming mga Marines, napakarami pong nag-positive, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako ay nag-text sa ating beloved preacher. Sabi ko, kuya, pakisama naman aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil muli, magkakaroon ulit kami ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito. Hallelujah. Kaya ang sabi natin beloved preachers, hallelujah, magtiwala ka lang sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kayo magpuri, manalangin. Hallelujah. Kaya ganun, mga minamahal, ang aking ginawa. Ako ay nagtiwala sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya nung sinoptis kami ng pangalawang, mga minamahal, hallelujah, ay talagang damdam ko, mga minamahal, na napakalakas ko. Hallelujah. Subalit, nung bandang hapon na, mga minamahal, ay yun ang mga minamahal, unti-unti na ako nilalamig hanggang nang gumabi na, mga minamahal, ay talagang inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal. Hallelujah. At nawalan ako, mga minamahal, ng pang-amoy at panlasa, mga minamahal. Hallelujah. Sinabayan na ng ubo, mga minamahal, lagnat. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, lahat ng aking mga naramdaman ay mga sintomas ito ng COVID. Hallelujah. Saan mo ko nasumpungan ng pagkamali, patawarin mo ako sa ating, sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, 2 beses akong nagpupuri sa iyo. Hallelujah. Gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi. Hallelujah. Huwag mo lang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya ganoon, mga minamahal, na aking ginawa. Ako'y lagi nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Talaga iniiyakan ko, mga minamahal. Hallelujah, dahil bilang isang tao ako, natakot din ako, mga minamahal, dahil COVID na yun, mga minamahal. Hallelujah, at napakarami ang namamatay, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ganun, mga minamahal, ang aking ginawa. Hallelujah. Ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. At hanggang may time, mga minamahal, na habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, talagang grabing hina ng aking katawan. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, parang hirap na hirap ako. Parang hindi ko kaya magpuri. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus. Subalit, pinilit kong magpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sasabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, parang gusto kong mahiga. Kaya ako'y nahiga, mga minamahal, dahil hinang-hina aking katawan. At ako'y nakatulog, mga minamahal. Paggising ko nung hapon, mga minahapon na, sabi ko, hapon na pala. Hallelujah. Muli akong nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sa paghihintay namin, mga minamahal, ng mga result, mga minamahal, sa pangalawang swab test, mga minamahal, hallelujah, ay muling tumawag ang Task Force COVID na kailangan swab test kami ng pangatlo, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pangatlong swab test kami. Hallelujah. Sana po, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kaya 2 days before, mga minamahal,
bago kami subtest, tinanggal ng ating pinakamalapay Jesus, hallelujah, ang aking lagnat, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sa kaya sabi ko malapay ng maraming salamat, tinanggal mo ang aking lagnat, hallelujah, subalit may mga naiwan pa, hallelujah. Alam ko na ito ay yung tatanggalin, hallelujah. Kaya nung sinoptis kami mga minamahal pangatlo, hallelujah, may mga sintomas pa ako noon, mga minamahal, hallelujah. At habang hinihintay namin yung result, mga minamahal, muling tumawag ang task force COVID, mga minamahal, na isoptis kami ng pang-apat, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat kami na softis na naman. Hallelujah. Sana po tuluyan mo nang tanggalin lahat ang mga sintomas ng COVID sa aking katawan. Hallelujah. Kaya 2 days before, mga minamahal, hallelujah, ay binalik ng ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ang aking pangamoy at panglasa, mga minamahal. Hallelujah, inalis ng ating pinakamamahal pa Jesus ang mga, yung sakit sa aking lalamunan, mga minamahal, sa likod. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo lahat ng mga sintomas ng COVID. Yung pang-apat na softis na yan, hallelujah, pinagaling mo na ako. Hindi na ako takot dyan. Hallelujah. Kaya nung dumating, mga minamahal, yung time na isoftis kami, mga minamahal, ay talagang sabi ko, sa isip-isip ko, mga minamahal, hallelujah, hindi na ako takot dyan dahil pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nung sinoptis kami, mga minamahal, mga ilang araw ang lumipas, ay sa paghintay namin ng mga result, mga minamahal, ay sabi ng aking kasama, Sarge, may lumabas na result ng swab test natin. Sabi ko, anong swab test yun? Yung pangatlo, sabi niya, hallelujah. Kaya naalala ko, mga minamahal, nung sinoptis kami ng pangatlo, mga minamahal, may mga sintomas pa ako ng COVID, mga minamahal. Sabi ko, tingnan natin. Kaya nung pinunta namin, mga minamahal, nakita ko kagad ang aking pangalan, mga minamahal, nakapula, mga minamahal, nag-positive ako, mga minamahal, sa COVID-19, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test, hallelujah. Pero yung pang-apat, pinagaling mo na ako doon. Negative na ako doon. Sabi ko sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Kaya sabi ng opisyal, lahat ng mga nag-positive, hallelujah, ay i-quarantine sa Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, ayaw ko ma-quarantine doon. Sabi ko, hallelujah, sana po lumabas na yung pang-apat na swab test, hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, sabi na aking kasama, Sard, lumabas na yung pang-apat natin. Hallelujah. Ganun ba? Sabi ko, ikaw, kumusta? Sabi niya, positive pa rin ako, Sard. Sabi niya, magkasama pa rin tayo, classmate tayo. Sabi niya, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko sa kanya, hallelujah. Kaya ako pumasok sa aking kwarto. Ako nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. At ako nanalangin po ng dalangin, minamahal, ginagawa ng Banjos. Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalik at lahat ng manggagawa bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas ng aking resort, magni-negative na ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ay nag-text yung Red Cross, mga minamahal, hallelujah. At negative na ako, mga minamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. Walang gamot-gamot, walang hospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking COVID, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah. At bago po ako magtapos, mga minamahal, kami po ay mag-aalay ng isang makalangit na awitin sa ating pinakamahal pa Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pupurihin na ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat
sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Purihin namin ang iyong pangalan. Aawitan na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namit kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. At ito na po, lahat ng kapasalamat ay tanging sa ating pinakamapaisos po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Daniel Pereira sa alay na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tunay mga minamahal na talagang ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Talagang grabe ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang buhay na talagang yung pinagdaanan ng ating beloved kapatid. Talagang hindi po biro yun na kung talagang ikaw o tayo ay wala sa Panginoon, talagang tayo ay mapapahamak sa nangyari sa ating beloved kapatid sa COVID-19 na talagang naranasan. Yung symptoms ng COVID-19 ay talagang nasa kanya at talagang pinakita ng ating dakilang Diyos ang kanyang paggabay at pinagaling ang ating beloved kapatid. Anong ginawa po ng ating beloved kapatid? Nagtiwala lamang sa ating dakilang Diyos at talagang nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, at maging sa mga panalangin ng ating mga beloved pastoral workers, ang ating beloved kapatid talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na
Panginoong Hesus. Amen. Ay atin pang palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo ay magalak na pumalagpak sa ating dakilang Diyos dahil yan ay talagang kagalingan na talagang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat isa sa atin na alam natin na wala tayong ibang mapupuntahan, walang ibang sasaklolo sa atin, saan po ba natin ititingin ang ating mga paningin, kundi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na siyang nagbibigay ng lahat ng kagalingan ng ating mga karamdaman. Amen. At yung nangyari sa ating beloved kapatid na talagang nung siya ay nasa hulo-sulo, talagang naranasan niya na talagang nasabugan ng landmine, talagang nasabugan ng grenade launcher at yung mga pagsabog na yan talagang hindi po biro, yung mga shrapnel. Talagang ang ating beloved kapatid pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang pangako ng ating dakilang Diyos, Isaiah chapter 54 verse 17, na walang almas na ginawa na pakikinabangan. Yan po ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy ni aking pinapaabot ang isang mapagpalang umaga sa ating minamahal at ginagalang na Ibanghilista, Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida na ang kanilang pangangaral na talagang ito ay nagmanifest sa buhay ng bawat isa sa atin at yung kanilang pangangaral at salita, hindi ito nananatili at ito ay talagang napapakinabangan ng bawat isa sa atin. At maging sa ating live webcast viewers through Facebook and YouTube, Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa iba yung dagat, pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama at sa ating mga beloved visitors. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jemima Benitez at sundan po siya ng ating beloved Brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida. Patuloy po natin inaalala mga naiwang turo at aral ating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeida. Buwabati din po ako sa buong Almeida family. Nagpapabot din po ng pagbati sa ating pong beloved elders at workers na ating pong kapiling, sa inyo po mami na mahal na kapatiran, mga baguhan man po or datihan, isa pong mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ang pong nagpupuri nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa pagkakataon pong ito na muli ko pong mapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihan niya po sa aking buhay. Diyan po mami na mahal na bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mula sanggol po ako, 3 months, kung di po ako nagkakamali, hanggang mag-high school po ako, mami na mahal, andyan po na, isa din po sa may karamdaman po na asthma po noon, mami na mahal, andyan po na, labis po ito nagpahirap po sa aking gulang noon, mami na mahal, andyan po na, dahil lagi po ako, inaatake po na pong karamdaman. Andiyan na binilhan na rin po ako ng sarili ko pong
nebulizer, dahil maya't maya po talagang nagagamit ko po yan. Andyan po mami na mahal nung elementary po ako, andyan na may mga bagay po ako na hindi po nagagawa, andyan yung mga ginagawa ko po sa school, mga activities is nalilimitahan dahil dyan nga po na hindi po ako pwedeng mapagod ng sobra. Dyan po kami na mahal na sa kagustuhan din po namin na gumaling. Dyan po kami na mahal na naghanap din po kami ng kagalingan. Nandiyan na lumalapit po kami sa mga doktor, albularyo, sa mga espesyalista po sa karamdaman po namin. Ngunit andyan na hindi po namin nasusumpungan yung kagalingan po na hinahanap po namin. Andyan po mami na mahal na nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan na nakilala po namin siya dito po sa ating pong banal na gawain. Nagpatuloy po kami sa pagdalo. Andyan nagbautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa unang dalangin natin, beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda, kabalikat po natin po mga beloved workers, yung karamdaman ko pong asma, ito po lubos na pong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Mula Hallelujah. po noon hanggang sa oras po na to, talagang hindi na po ulit yan umatake kahit labis ko po ito. Pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil bagamat po andyan na nasa pandemya pa rin po tayo, ngunit andyan hindi po tayo pinapabayaan natin pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw. Andyan po ang kanyang pagkalinga sa atin, gabay at patnubay at pag-iingat, hindi lamang po sa akin, ngunit po sa aking buong pamilya. Andyan na pinag-iingatan po na ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri ng papasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat po hindi po karapat-dapat, andyan na patuloy po kinakahabagan ng mahal na Panginoon, ginagawang karapat-dapat na magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit at andyan na patuloy po nakakadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati, tanging po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Jemima Benitez sa kanyang pinagpalang patutuo na tunay na talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kanyang karamdaman na ating napakinggan na talagang magmula sanggol, talagang nandyan na yung karamdaman na asma na talagang nagpahirap sa kanyang buhay at sa nais na gustong gumaling lahat ng espesyalista na doktor at maging sa mga albularyo, ito ay pinuntahan, ngunit walang nakapagpagaling. Talagang yung asma ay ito ay pabalik-balik, walang lunas, ngunit purihin ang ating dakilang Diyos at napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nung matagpuan ang banal na gawain, ang Jesus Miracle Crusade International Ministries at sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Wilde Estrada Almeda, yung karamdaman ng ating beloved kapatid, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na tunay na ang Panginoon lamang ang makapagpapagaling sa ating mga karamdaman. Lahat ng espesyalistang doktor, lahat ng mga albularyo ay napuntahan, ngunit purihin ang ating dakilang Diyos ay dito lamang pala matatagpuan ang kagalingan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at dahil sa bautismo sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved kapatid, ito ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tunay na sa bawat isa sa atin, talagang tayo ay magtiwala lamang sa ating dakilang Diyos at alam natin ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kung ating titignan, mapalad ang bawat isa sa atin. Mapalad tayo sa gabing ito dahil kung ating titignan dyan sa
Pangasinan Provincial Hospital. Talagang maraming tao na nariyan, nandyan sila na talagang nakakonfine, talagang grabe ang kanilang karamdaman. Kanina kami ay nakapunta po dyan at nadaanan namin ang lahat ng may mga karamdaman sa ICU Main at saka sa ICU COVID. Talagang makikita mo na yung mga tao talagang nakakaawa. Amen. Dahil yung kanilang karamdaman na nandun sila na talagang nakikipagdigma, nakikipaglaban sa karamdaman at purihin ang ating dakilang Diyos dahil nandito tayong lahat talagang ginagawa ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang tayong lahat ay nagsasakripisyo at alam natin na itong ating ginagawa, ito ay nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya naman lahat ng ating mga karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Annabelle Lee Aquino. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pinakamamahal, minamahal na iginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda. At hindi po natin makakalimutan ang turo at ng ating beloved assistant Pastor Lena C. Almeda. Ganon din po ang buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, sa ating beloved elders. Ako po ay nagpapaabot na po ng magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Ako po ay nagpupurit, naglulahati sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Nandiyan po mga minamahal nang wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, mula pagkabata mga minamahal. Nandiyan po na ako po yung may karamdaman ding asma mga minamahal. Nandiyan po na tunay po mga minamahal na sa aking pagtulog. Nandiyan po mga minamahal na hinahanap ko po yung tamang posisyon mga minamahal upang ako po yung makatulog mga minamahal. Nandiyan mga minamahal na napakaputi ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Tunay po mga minamahal na nandiyan po na ginamit po ang aking beloved Tito Salaman. Nandiyan po na siya po yung unang na-save sa gawain ito mga minamahal. Nandiyan po na mga minamahal na siya po nandiyan po na kami po dumalo mga minamahal dyan po sa dako ng Lingayen. Dyan po mga minamahal na tunay nga po na sa patuloy na pagdalo mga pakikinig mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na pinangaral din po yung bautismo sa tubig. Nandiyan po mga minamahal pagkatapos ng gawain. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Ako po nagpabautismo mga minamahal sa pangalan ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Tunay nga po mga minamahal na sa paglubog ko mga minamahal sa tubig mga minamahal, pag-ahon mga minamahal. Tunay po na yung karamdamang pong asma po mga minamahal. Tunay nga po na yung pinagaling ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nagpupulit, naglalahat din po ako sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Nandiyan mga minamahal na tunay nga po na yan po yung pagtatapat mga minamahal. Tunay nga po na sa pagtatapat mga minamahal. Nandiyan po na yan po na wala po akong trabaho. Yan po mga minamahal na tunay nga po na yung trabaho po mga minamahal. Hindi ko po hinahanap mga minamahal. Tunay nga po yung trabaho yung naghanap sa akin mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na ako po nag-umpisa mga minamahal sa maliit na sahod. Yan po mga minamahal na patuloy na pagtatapat. Yan po yung sahod ko mga minamahal. Yan po unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Nandiyan din po mga minamahal na tunay nga po mga minamahal sa aking pupunta sa aking pagtatrabaho mga minamahal. Diyan po yung service ko mga minamahal. Diyan po bike lamang mga minamahal. Ngunit nandiyan po mga minamahal na patuloy na pagtatapat mga minamahal. Diyan po yung pinagkaluban ng motor po ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Nagpupurit, naglalahati ako sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Nandiyan po mga minamahal, yung mga himala mga minamahal. Ma-share ko lang mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na nandiyan po yung isang time mga minamahal na yung birthday na karawan po ng aking beloved Tita Salaman. Nandiyan po yung buong pamilya mga minamahal. Kami po'y dumako dyan. Diyan po'y dumako sa Marikina mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Nandiyan po yung kasiyahan
nandiyan po na hindi namin alintana mga minamahal, nandiyan po na sila po yung madidisgrasya, diyan po sa dakong Tarlac mga minamahal. Hindi nga po mga minamahal, nandiyan po yung lulan po sila ng jeep mga minamahal. Nandiyan po na, yan po bumaliktad po ng 5 beses. Nandiyan po mga minamahal na parang niyuping lata mga minamahal. Ngunit ang himala ng himala mga minamahal, yan po yan sa pagbigkas lamang ng aking beloved lolo mga minamahal ng hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po yung, yan po na sila'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen, Thank you praise so much. the Lord, hallelujah. Nagpupurit, naglalawati din po ako sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandiyan po mga minamahal na ako po yung nagkaroon din ng matinding trangkaso mga minamahal. Ngunit tunay nga po mga minamahal sa pagpapasting lamang po ng 5 araw mga minamahal. Yan po no, pagkatapos ng magpasting mga minamahal. Tunay nga po yung trangkaso po yung pinagaling ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po nagbulwati sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus na hindi po karapat-dapat. Nandiyan po mga minamahal sa kabagal ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Ako'y ginagamit po bilang isang beloved finance choir. Hanggang dito na lang po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa pagpapalang physical, financial, at sa pagpapalang espiritual. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglulhati, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Edward Padua sa pinagpalang buhay na patotoo na tunay na talagang ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos na talagang ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang kung ating titignan halos lahat, maraming karamdaman na asma na talagang yung asma na yan ang talagang nagpahirap. Ngunit purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus magmula nung makilala ng ating beloved kapatid, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at nabautismuhan sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang ating beloved kapatid ay talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Talagang hindi lang pinagaling, talagang pinagpala. Amen. Pinagpala ang ating beloved kapatid dahil nariyan ang talagang pinagkalooban ng trabaho na kahit na may trabaho talagang patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang kung tayo ay magpatuloy sa ating dakilang Diyos, tunay ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa mga nais magpasalamat sa ating dakilang Diyos at alam po natin na maraming bagay ang biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at marami tayong dapat ipagpasalamat. Amen. At sabi nga sa banal na kasulatan na huwag natin ikahiya ang pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dito po sa ating mga beloved brothers, tatatlo na lamang po ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at sa ating beloved sisters ay tatatlo na lang din po. So yung mga nais magpasalamat sa ating dakilang Diyos, i-grab po natin yung opportunity na ito ay isang pribilehiyo na tayo magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved sister Annabel Lee Aquino. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadikila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako po'y Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang sa atin, beloved Pastor, Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda at sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila din pong mga anak. At ako din po nagpapaabot ng pagbati sa ating mga beloved workers, elders, webcast viewers, at sa inyo din po mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ako po nagpapaabot ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat.
Una sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa gintong pagkakataon na kanyang ipinagkaloob sa akin upang dakilain at pasalamatan ang mga himalang ginawa niya sa aking buhay. Una sa lahat, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya sa amin ngayon sa aming pagdalo ng Friday Overnight Worship. Andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Nilalayo kami sa anumang uri ng aksidente, sakuna, masasamang loob. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Share ko lamang po mga minamahal na sobrang tagal na po nitong pandemic, ngunit masasabi ko po mga minamahal na ni kailanman hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan po ang kanyang pag-iingat, gabay sa amin sa araw-araw, pag-iingat sa aking mga mahal sa buhay, sa bawat miyembro ng aking pamilya. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa aking pag-online class. Nandyan po ang pagbibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin ng wisdom, knowledge, and understanding sa bawat umaga na ako po ay nag-online class. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat po hindi man po karapat-dapat, ngunit ginawa pong karapat-dapat na ating pinakamamahal na Jesus upang gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. At bago po kami magtapos, dais po namin mag-alin ng isang makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin pong palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Praise the Lord. Hallelujah. Habang hindi karapat-dapat, pag-ukulan ng habag, at wagas mo pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Habang hindi karapat-dapat, pag-ukulan ng habag, at wagas mong pagsinta. Habang wala kakayanan, masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsan di nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukdulang biyaya mo. Lahat ng kapurihan, pagdadakila, itangis sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless beloved youth and singles choir combined sa papuring awit alay sa ating napakabait na
sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ako po'y bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang paborit pagluwalhati at pagsamba pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganun din po, doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always cherish the memories and teaching ng ating beloved Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa ating pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, manugang, po pinapabot ko po magandang umaga sa ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. Ganun din po sa mga baguhan, sa mga bisita po, welcome na welcome po kayo sa gawa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga minamahal, lahat ng mga subscriber po, magandang umaga po sa ating lahat. Sa mga iba, yung dagat, mga minamahal, magandang umaga po sa inyong lahat. Patuloy po kayong makinig, lalong-lalo na po sa Facebook, mga minamahal, sa YouTube, mga minamahal, upang kayo din po ay pagpalain, mga minamahal. Yung ginagawa niyo pong panonood po dito, mga hindi po namin kapatid sa pananampalataya, mga minamahal. Yung inyong pagkikipagkaisa, mga minamahal, sa mga viewers po, ay kasama namin kayo, mga minamahal, sa paglilingkod sa madaling araw na ito, mga minamahal. At kayo din po, mga minamahal, kung ano po yung kahilingan ninyo sa ating pinakamamahal na Panginoon, kung ano po yung napapakinggan yung mga patutuo dito, mga himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sumampalataya po kayo kung ano po yung mga problema ninyo, mga minamahal, kung kagalingan ng karamdaman, problema sa tahanan, pagbabago ng buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamaligid sa lahat, yung kaligtasan at buhay na walang hanggan. Magaganap po at mangyayari sa inyo, mararamdaman nyo po, mga minamahal, na kayo po, mga minamahal, aabutin ng mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kayo din po ay pagagalingin, lulutasin yung mga problema, mga minamahal, sa ating mga subscriber po natin sa Facebook tsaka sa YouTube, mga minamahal. Sa mga baguhan po, mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romero Moranti. Amen, praise the Lord po. Sundan po siya ng ating beloved sister Rosita Soriano. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Lord po. Amen, praise the Lord. At ako po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus na nabigyan na naman po ako ng gintong pagkakataon upang ako po papasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po sa aking buhay. Hallelujah. Noon po, nung hindi pa po ako nakakakilala po sa mahal na Panginoong Hesus, ay mayroon po akong mga bisyo na pag-iinom po ng alak, paninigarilyo, at ako rin po ay dumadating din po sa punto na ako po ay nakapagmumura, lalo na po kung ako po ay may galit sa aking kausap. Ngunit, hallelujah, ngunit habang ako po ay nasa trabaho, ay mayroon po akong isang katrabahuhan na nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sa walang sawa niya pong pag-share po sa akin, ay hindi rin na rin po nagtagal. Ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, yung aking bisyo noon na pag-iinom ko po ng alak, paninigarilyo,
at pagmumura. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na sa noong ako po ay nagkaroon po ng pangangailangan po sa pinansyal, sa aking mahal na asawa po ay kabuanan po niya sa ngunit ako po ay nag-aalala kung saan po ako makakakuha ng gagastusin ko po. Ngunit ako po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang ako po ay umasa po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po ay tutulungan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay hallelujah, pinagkalooban niya po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Hallelujah. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po ay overnight lang po ako nakakadalo dahil po sa aking pinagtrabahuan ko po ay napakahigpit pong umabsen. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon dahil hallelujah, hallelujah, ako na po ay maulhating nakakadalo po ng 3 beses po sa isang linggo. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ganoon Praise na the rin Lord. po sa pag-iingat niya rin po sa aking mga mahal ko sa buhay. Ganoon na rin po sa akin. Kaya hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ko lamang po. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, beloved. Sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po kabuting ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa atin po mga minamahal na mga kapatid sa pananampalataya, tungkulin po talaga natin mga minamahal sa yan dakilang layunin ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ating mga minamahal na kababayan kahit sino po mga minamahal ay pagpalain po makakilala sa pamamagitan ng ministeryong ito yung mga dakilang tanda-himala na sinishare po natin, napakalaga po sapagkat yung bunga natin, nakatala po itong mga minamahal sapagkat hindi po tayo magkakaroon ng bunga. Mga minamahal, ay delikado po yan, hanapin po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung bunga po natin. Kapag sinabi po ng banal na kasulatan, kung hindi ka nagbubunga, hindi ka lumalago, ay delikado po yun, baka alisin po tayo, mga minamahal sa sanga, mga minamahal, at tayo po, mga minamahal, ay hindi pagpalain po mga minamahal. Kaya kailangan po natin talaga mga minamahal, magkaroon po tayo ng bunga. Katulad po ng ating mahal na kapatid, pinagpala po mga minamahal, siya po ini po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon po mga minamahal, yung kanyang problema sa buhay, mga minamahal, yung kaguluhan sa kanilang buhay, mga minamahal, ito po, mga minamahal ay nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po sila ng kapayapaan sa kanilang tahanan, mga minamahal. At ganun po, bagamat bago sila magkaroon ng kapayapaan, mga minamahal, dumaan po sa pagsubok itong ating mahal na kapatid, mga minamahal. Napersulag po itong ating mahal na kapatid, mga minamahal. Sa kanyang trabaho, iniwanan niya po mga minamahal. Ang sabi niya, bahala ng mahal na Panginoon. Diyan po, nagkaroon po sila ng kaguluhan ng kanyang mahal na asawa at hindi po sila nagkaunawaan sapagkat hindi nga po naunawaan ng ating ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na pa yung gumagawa po ng kapamaray niya, mga minamahal, sapagkat itong ating mahal na kapatid, pinili niya po yung mabuti, mga minamahal, na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Wala pong imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magandang pagpili, mga minamahal, kaya ginawa niya, mga minaini po niya ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal, at ngayon po, mga minamahal, payapa na po sila, mga minamahal. Yung mga problema nila, nilulutas po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binago po ang buhay ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Ganyan po ang buhay, mga minamahal. Kung wala tayo sa mahal na Panginoon sa katotohanan, mga minamahal, lahat po ng problema, mga bisyo, mga karamdaman, walang pag-iingat, gabay. Wala po, mga minamahal. Kung nasa katotohanan po tayo, mga minamahal na naglilingkod sa tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang mapapapurihan mo, mapapasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po. Minamahal ang ating beloved Sister Rosita Soriano po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya natin, beloved Brother John Carlo. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo po rin mga minamahal na kapatiran. Isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah sa itong pagkakataon na ito na ako'y mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga nangyari sa ating buhay, mga minamahal. Dahil bago po nakilala ang banal na gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa dako po ng linggayan po ng mga minamahal, talagang nandyan yung aking karamdaman na paninikip ng dibdib, sakit sa likod at yung aking nervyos. At nung ako po'y dumalo sa banal na gawain na ito, hanggang sa tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa panating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang aking karamdaman na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, talagang nandiyan din po mga minamahal yung aking mga anak na talagang asmain din po sila nung bata pa sila, yung panganay at saka bunso. Marami pong mga gamot na ginagamit, mga antibiotics, mga herbal na gamot. Subalit wala po itong kagalingan, pabalik-balik lang po yung kanilang asma. Nung sinana rin po aking nadadala sa banal na gawain na ito, hallelujah, talagang nandyan na tumanggap na rin po sila ng bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang kanilang karamdamang asma ay pinagaling na rin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil andyan na talagang medyo matagal-tagal po yung pandemic, mga minamahal, hallelujah, na talagang nandyan na minsan talagang wala pong mga trabaho ang aking mga anak dahil natigil po sila dahil sa kailangan po yung required na bakuna, mga minamahal, hallelujah. Subalit, hindi nagpapabaya ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang nandyan na talagang ipinaprovide po yung aming mga gastusin, mga pangailangan, hallelujah, nandyan na may mga nag-aabot po ng mga tulong, mga minamahal, hallelujah. Kaya napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Dahil sa ating pagbibigay din po, talagang may katapatan talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hindi po siya nagpapabaya, hallelujah. Dahil kung may pangangailangan ka, talaga nandyan na manalangin lang po tayo. Nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi po siya nagpapabaya, binibigay po yung ating pangangailangan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil andyan din po mga minamahal na hindi lang po yung isa, dalawang beses na talagang ako'y ng disgrasya, minamahal, lalong-lalo po yung nung nadisgrasya po ako sa aking inaalagaang baka na talagang ito po'y biglang kumaripas ng takbo, mga minamahal, nung aking iniuwi sa bahay namin. At yung lubid po, mga minamahal, na talagang sumilo po sa aking paa at yan na talagang sa takbo po niya, mga minamahal, ako'y natumba sa lupa, mga minamahal, na medyo matigasin, mga minamahal, hallelujah, at umuntog po yung aking ulo. Yung pagtakbo-takbo po niya, mga minamahal, talagang untog-untog po yung aking ulo mo sa lupa, mga minamahal, hallelujah, at doon talagang naramdaman ko na rin po yung aking katawan na talagang namamanhid na po yung aking buong katawan, nanghina po ako dahil sa pagkauntog ko. At nang nakita ko po, mga minamahal, na yung baka talagang tumatakbo pa rin, mga minamahal, napasigaw po ako ng hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus. Tatlong beses po yan, mga minamahal, talagang nilakasan ko po yung pagsigaw ko, mga minamahal. Yung baka po, mga minamahal, talagang huminto po siya. At doon talagang sinamantala ko na rin po yung pagkakataon na talagang inalis po yung lubid sa aking paminamahal na nakasilo, mga minamahal, hallelujah. At nung naramdaman ko po yung minamahal, makirot po yung aking kamay, pilay po pala ito, mga minamahal, hallelujah. At yung aking pasugat po yun sa ng lubid, mga minamahal. Talagang sa aking paggalis ng lubid, mga minamahal, talagang andyan na nanghihina na po ako, mga minamahal. Humingi po ako ng tulong sa mga subalit wala po ako makitang matulungan. Ang talagang inasahan ko po, mga minamahal, ang mahal na Panginoon lang po ang tayong makakatulong sa akin sa oras na yun, mga minamahal, hallelujah. Nanalangin po ako, mga minamahal, hallelujah, nagsisi sa akin nagawang kasalanan at mga pagkukulang, mga minamahal. Talagang andyan ang mahal na Panginoon.
ibinigay po sa akin ng kalakasan. Hallelujah. Amen. At Praise the Lord. unti-unti po akong minamahal yung pagmamanhid ng aking buong katawan. Talagang naalis po ito mga minamahal. Hallelujah. At nandoon na talagang sinamantala ko na rin pong umuwi sa aming bahay. Mga minamahal, dahil medyo malapit lang po sa aming bahay. Likuran lang po. Hallelujah. Talagang nandyan na pilay-pilay pa ako maminamahal dahil sa sugat sa aking paa. Hallelujah. Na natamo. Hallelujah. At nung nakarating na po ako sa aming bahay, talagang nandyan naratnan po ako ng aking beloved anak na si Elena dahil pumasok pa siya sa school, maminamahal noon. Hallelujah. Nandyan at nakita po niya yung aking kalagayan at nag-alala po siya. Tinanong niya ako, bakit anong nangyari sa inyo, mama? Sabi niya sa akin at pinunto ko nga yung nangyari, maminamahal. Hallelujah. At nandyan talagang sa pag-ano ko maminamahal, pumunta po kami sa mga hihilot dahil yung aking kamay hindi ko po ito maigalaw. Hallelujah. Dahil napilay po siya. So, balit hindi pa po ito lubusang gumaling, maminamahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo at pagsusumamo sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus at paghingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan at mga pagkukulang. Hallelujah. Ako'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. At minsan din po, maminamahal. Hallelujah. Ako'y nagsisibak ng kahoy, maminamahal. Hallelujah. At nung ano ko po yung palakol, maminamahal, sa sinisibak kong kahoy, tinaas ko pa, tapos talagang malakas po yung maminamahal, talagang ibabagsak ko na. Andyan talaga na nasagi ko po yung sampayan, maminamahal, hallelujah, na alambre. Talagang hindi ko po inaakala na may alambre po siya doon na sa tapat ko, maminamahal, hallelujah. At doon po, maminamahal, yung palakol na dala-dala ko, nag-bounce po sa aking noo, maminamahal, talagang nasugat po itong aking noo, maminamahal, napakaraming dugong lumabas, hallelujah. Talagang andyan na nag-alala ang aking mga beloved anak dahil ang daming dugo, hallelujah. Sabi ko, manalangin kayo, tulungan niyo ako, bigyan niyo ako ng first aid para mampat yung dugo, sabi ko, maminamahal. At nung ako nga po ang minamahal, talagang nagpuri ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nanalangin ako sa ng panalangin ating beloved Pastor Will Estrada Almeda, ng dugo, mga minamahal, yung pag-ampat ng dugo. Talagang ito po'y tumigil, mga minamahal, hallelujah. Nung ikinasalt ko po ito, mga minamahal, hallelujah. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, dahil hindi po niya ako pinabayaan sa oras na yun, mga minamahal, hallelujah. Talagang nandyan na ako'y pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa oras na yun talagang ako rin po'y nahihilo, mga minamahal, hallelujah. Sabi ng mga anak ko, wag po kayo mahiga, mamahal, dahil pag mahiga kayo, delikado, sabi nila sa akin. Kaya nung naupo na lang po ako, maminamahal, sa katri, hallelujah, sa balit. Andyan na nararamdaman kong kumikirot pa po yung aking sugat, maminamahal, hallelujah. So balit sa patuloy na pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ito'y lubusan na rin pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, praise the Lord. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa lahat po ng mga biyaya pagpapala po niya, sa physical, financial, material, at lalong-lalong higit sa pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapuriang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. God bless po, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ayon po sa patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, meron po siyang karamdaman sa kanyang dibdib. Lagi masakit po yung kanyang likod ng minamahal sa kanyang dibdib, mga minamahal. Ganon din po ang kanyang mga anak, mga minamahal, ay talagang nasa karamdaman din po na walang kagalingan, yung pong asma, mga minamahal. Ito po hindi mapagaling po na siyensya, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, ay baliwala po yan, mga minamahal. Kaya pinagpala po ang ating mahal na kapatid nung makakilala po siya sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung patutuo niya, pinagpala po siya, pinagaling yung kanyang pananakit ng likod sa kanyang dibdib, ang kanyang mahal na anak na may asma, pinagaling po, mga minamahal. Yung kanilang, kung dumarating po sa ating mga minamahal, minsan nakukulan po tayo, mga minamahal, sa pagpupuri o sa panalangin. Minsan nakakalimot po tayo kung wala pong dumarating na mga paalala po. Kaya yung paalala, mga minamahal, ating pasalamatan po yan, mga minamahal, sapagkat sa patutuo ng ating mahal na kapatid, natuto po siyang manalangin, magpuri, mga minamahal, at magpakainit, dumalo, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Ang sabi niya, doon sa ginawa niya, pagsisisi, sa pagpupuri, patuloy siyang dumalo, mga minamahal.
Yun po mga minamahal, ay andun na po yung kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napakahalaga po mga minamahal na tayo pinapapalalahanan mga minamahal sapagkat yung panlulupaypay, pag hindi po tayo napalalahanan mga minamahal, baka po magkabunga ng magkabunga, hindi po magandang kalabasan nito mga minamahal. Kaya mapalad po tayo kung tayo pinapalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa atin naman pamumuhay sa araw-araw mga minamahal, unahin natin ang karya ng langit at ang lahat ng bagay, sabi po ng banal na kasulatan, bawang idadagdag na sa atin kung paano ang mga ibon pinapakain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo pa kaya mga minamahal na tinaguri ang anak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya imposible po mga minamahal na tayo pabayaan. Kung wala pong dumarating mga minamahal, may ibig sabihin po yan mga minamahal, baka hindi ka na po nagpapasting, pinagpapasting ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkatapos magpasting mga minamahal, ipapagkaloob ng lubusan mga minamahal yung nararapat sa iyo mga minamahal. Ganyan po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa araw-araw po mga minamahal, lagi po tayo talagang manalangin sapagkat ang panahon ay mapanganib mga minamahal. Sa bawat isa po sa atin, araw-araw po mga minamahal, marin yung dapat mangyari po sa atin mga minamahal dahil nga po sa kabutihan ng mahal na Panginoon sa kanyang pangako, hindi kita iiwanan, ipabayaan mga minamahal. Yung mangyayari na dapat sa atin mga minamahal, ito po ang mga minamahal ay pinoproteksyonan tayo ng mahal na Panginoon at nalalayo po sa ating mga disgrasya at kapamakan sa mga sasakyan kahit saan ka pumarong. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Laging mata ng ating pinakamahal na Panginoon ay nakatitig sa masama at sa mabuti. Kung masama, sila pa yung tumatanggap na masama, tayo na anak ng mahal na Panginoon, tumatanggap po tayo ng kabutihan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy mga minamahal, babanggitin ko muna ang mga minamahal yung natitira po dito sapagkat isa na lang po yata. Sa ating mga beloved brothers po, mga minamahal, maganda po ang ating beloved brother Giancarlo Rosario. Pagkatapos po ating beloved brother Pedro Rosario. Ang panghuli po sa brother, nakatala po dito, 3 po silang panghuli. Si ating beloved brother Samuel Villaros. Dito po mga minamahal sa ating mga beloved sister, mga minamahal, beloved sister Mirasol Divira, mga minamahal, beloved sister Abigail Villaros. Sila po, dadalawa na lang po mga minamahal sa ating beloved sister. Kaya yung mga dapat pong may tala na pangalan, dalhin na lang po dito mga minamahal, mabanggit ko na rin po at para sila din po yung makapag-prepare mga minamahal. Kaya aking tinatawagan na po, mga tuloy-tuloy na po tayo, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Giancarlo Rosario po, mga minamahal. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol Divira. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papupuri, pagluwati, pagdakila sa ating pinakamanay, Pang-Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako napapabot ng dobleng pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa di malilimutan ng aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganon din po sa buong Almeida family. Pangisiwa ni beloved ordained picture pioneer at sa kanilang pong anak, Sister Pioneer, at sa beloved leaders, beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng kapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamas Panginoon po lamang upang ipayag ang kaputihan na ginawa sa akin sa buhay. Praise the Lord. Ako ay nagpupuri na papasalamat sa pinakamamahal Panginoon. Way back of year May 15, 2019, dahil po sa kahirapan ng buhay, ako po ay nagdesisyon na sumama sa aking beloved kuya na upang matrabaho sa SM Baguio bilang isang construction worker na tagagawa po ng kisame. Nandiyan po na araw at gabi nagbubuhat mula second floor to fourth floor. Nandiyan din po na kahit umulan, patuloy pa rin po sa pagtatrabaho. Lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pang Jesus
dahil sa binigay niyang kalakasan at pag-iingat ng 3 buwan sa aking trabaho. Amen. Praise the Lord. Ako napapuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal Panginoong Hesus. Way back year March 2021, ako pinakaramdam ng trangkaso na 10 days walang kain dahil wala pong panglasa, hindi po ako makatayo dahil din po sa pangitikang katawan. Nandiyan po na dahil sa trangkaso po ako'y pumunta sa Mangilot po, patingin po yung likod ko po. Ayun po minamahal, ako po'y may pilay po sa likod. Pabalik-balik po kami sa Mangilot, wala rin pong kapagalingan. Sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Baka naranasan ko ito dahil pinapabalik ako sa pagdalo ng pinakamamahal pang Hesus. Ayun po minamahal, noong April 4, 2021, ako po'y bumalik po sa pagdadalo. Holy Supper po yan. After preaching in Leans, ako'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. At ako din po ay napapautismo sa tubig sa pangalan ng Hesus. Yung pilay ko po sa likod ay ito po ay pinapagaling na pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Lubos-lubos kong pinapasalamat dahil sa kabutihan niya para sa ako'y napapuri na pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa pag-provide ng aming pangangailangan araw-araw at pag-provide ng wisdom and knowledge sa aking pag-aaral. Lubos-lubos kong pinasasalamatan sa aking pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil hindi kami pinabayaan at ganun din po sa aking pag-aaral. Kaya hanggang dito lang po ang lahat ng kapirahan, pagsalamat sa ating pinakamamahal, Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Dumarating po yung pagsubok, mga minamahal sa kanyang patuto, 10 araw po siya nilagnat, mga minamahal na halos hindi kumakain, mga minamahal. Yung mga paalalang yan, mga minamahal, o mga pagsubok po, mga minamahal, tayo binibigay po sa atin niya. Alam na mahal na Panginoon na makakayanan natin yan, mga minamahal. Pinapatatag lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung ating pananampalataya, kung hanggang saan yung pananampalataya natin. Subok na subok po natin, mga minamahal, kung aasahan po natin ang karunungan ng tao sa mga siyensya, sa mga doktor, mga minamahal, maging sa albularyo. Maging sa akin, mga minamahal, subok na subok ko yan, mga minamahal. Talaga pong hindi ako gagaling kahit anong gawin ko, mga minamahal, sa atin po, mga minamahal. Sapagkat tayo ng mahal na Panginoon, ang kaluwatan ay mapunta sa tao, mga minamahal, sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, sumpain ang tao na nagtitiwala sa tao, mga minamahal, o sa kanyang sariling bisig, mga minamahal, o sa bisig ng iba, mga minamahal. Kaya ang ating pagtiwalaan lang po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat siya ay Diyos mahabagin, mga minamahal. Mahal niya tayong lahat, mga minamahal. Alam niya po at nararamdaman niya, mga minamahal, yung nararamdaman natin, mga minamahal. Yung darating na mangyayari po sa atin, nakatala na po yan, mga minamahal. Kaya wag po tayong magtanong sa ating pinakamamahal na Panginoon, kundi pag dumarating po yan, ating pasalamatan po, mga minamahal, sapagkat alam natin, hindi tayo pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa trabaho, mga minamahal. Andiyan yung kalakasan na pinagkakalo pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagpapalain po tayo, pangako na mahal na Panginoon yan. Mga minamahal, huwag ka lang mag-alinlangan, mga minamahal, upang yung panalangin mo, mga minamahal, magkaroon po ng katugunan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Basahin ko na rin po itong additional dito, mga minamahal, para sila din po yung makapag-prepare, mga minamahal. Bali, naka-arrange na po ito, mga minamahal. Alternate po ito, mga minamahal. Brother, sister, nakaayos na po ito. Bali, ang nakatala po dito ay bali 14 po, mga minamahal.
Basahin ko na lang po mga minamahal ating beloved sister Aiko Aquino. Sundan po siya ng ating beloved brother John Sabangan, beloved sister Janelle Milan, beloved brother Norman Estrada, beloved sister Ching Garcia, beloved brother Edgar Ocampo, beloved sister Heidi Aquino, beloved brother Judel Aquino, beloved sister Lourdes de Guzman, beloved Gary Fernandez, beloved sister Bia Aquino, beloved brother Giancarlo Pereiras, beloved sister Corazon Juan, at ang huli po, pang-labing-apat po ito, beloved brother G.K. Rosuelio po, mga minamahal. Ito pong hindi pa natin natapos, tatawagan ko na po ang ating beloved sister Mirasol de Vera po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pinakamataas sa puri pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang po sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Linus Almeda. Ako din po ay tsaka sa buong Almeda family. Ako din po ay nagpapabot ng pagbati sa ating ginagalang ordained preacher, sa mga elders, sa ating lahat po ng madaling araw na po. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong sa nabigyan ako muli ng pagkakataon para pupurihan at pasalamatan siya sa mga ginawa niya sa aming buhay, mga minamahal. Praise the Lord. Ma-share ko lang mga minamahal, nung bata pa ako mga minamahal, hindi na bago sa akin ang gawaing Jesus Miracle Crusade mga minamahal dahil kasama ako ng aking lola na dumadalo dito mga minamahal. Pero nung hindi nagtagal mga minamahal, dinala ako ng aking beloved father sa Manila kaya yung aking mga magulang hindi na rin sila nakakadalo. Kaya bilang bata mga minamahal, nag-stop akong nakadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tapos nung kailan lang ako nakabalik mga minamahal sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus hanggang sa magkaasawa ako. Nung nagkaroon ako ng pamilya mga minamahal, may pinagkakakitaan ako mga minamahal na maliit lang mga minamahal. Pero masasabi ko mga minamahal, hindi kami nagkulang. Pero iba yung pakiramdam mga minamahal dahil kahit na anong trabaho ko sa maghapon mga minamahal, hindi ko magawang makapagpahinga ng maayos mga minamahal. Pero sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, mula nang nakabalik ako sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at naglingkod mga minamahal. Hindi man ganun karami yung perang nasa bulsa ko mga minamahal, pero patuloy akong pinapatulog ng mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Yes, so much. There is Jesus. Yung pagtulog na yun mga minamahal, hindi yun mababayaran ng kahit na gaano kaliit o kalaking salapi mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Nagpupulit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy na kalakasang ipinagkakaloob ng malapay noon sa inyong abang lingkod mga minamahal. Ma-share ko lang mga minamahal. Last Friday mga minamahal. Galing ako mga minamahal sa aking trabaho mga minamahal sa pauwi mga minamahal dahil Friday papuntang medyo maaga-aga pa noon, pero talagang nakaplano or talaga nadadalo kami mga minamahal. Pero sa tricycle pa lang mga minamahal, hindi ko alam kung bakit naglaro sa aking isipan mga minamahal na nung time na yun mga minamahal may hawak akong pera. Sa maliit na halagang yun mga minamahal, itinabi ko na yung para sa ikabot handog mga minamahal. Pero napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil hindi pinayagan ng mahal na Panginoon yung naglaro sa isip ko lang mga minamahal na
Kasi Friday nun. So dapat na ibigay ko yung ikapot handog ko dun sa pagpapalang natanggap kong yun mga minamahal. Pero ang naglaro lang sa isip ko na hindi ko muna ibigay dahil may Sunday naman. So ang nangyaring yun mga minamahal, hindi ko sinaway or hindi ko... Basta naglaro lang yun, pero binaliwala ko hanggang sa makauwi ako sa aming tahanan mga minamahal. Pag-uwi ko, pagpasok ko sa aming tahanan, mga minamahal, talagang grabing ikot ng paningin ko na hindi ko talaga maintindihan. Kaya umakyat ako talaga sa taas. Hindi ko mawari mga minamahal, talagang grabe talaga ang bilis ng ikot ng isip ko, ng paningin ko mga minamahal. Pero hanggang sa ganon, hanggang sa ang dami, pasensya na po sa mga kumakain, pero ang dami kong inilabas na hanggang ganun na pag talagang lalabas talaga mga minamahal, hindi mo talaga maiiwasan or wala ka nang pakialam kahit na sumayad yung buko o yung mukha ko doon sa inilabas kong yun mga minamahal. Pero talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil Praise the Lord. nung time na hinang-hina na talaga ako na sobrang pawis na ako, na inisip ko na kung bakit, ano ba yung nakain ko, kung ano ba yung bakit, sabi ko. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil ipinaalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus yung naglaro sa isip kong yun mga minamahal. Kaya ang ginawa ko, bagamat hindi ko kayang tumayo, dahil pag gumagalaw talaga ng konting-konti lang yung ulo ko, mga minamahal, sumusuka ulit ako, mga minamahal. Kaya yung beloved na anak ko, mga minamahal, sabi ko, ikaw na lang muna anak yung dumalo. Sabi ko, kaya ang ginawa ko, ipinadala ko yung maliit na ikapot handog ko, mga minamahal, sa kanya, mga minamahal. Pag alis niya, mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil kahit naigalaw ko na kahit konti yung aking ulo, mga minamahal, hindi na ako sumusuka, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hindi hinayaan ng mahal na Panginoon na hindi ko maibigay yung para sa mahal na Panginoon talaga. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa kalakasang ipinagkaloob sa akin dahil yung para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sa totoo lang, maliit lang yun. Pero yung kalakasang nawala sa akin, mga minamahal, na halos para lang maibalik yung lakas mo, mga minamahal, napakaraming salapi or pera ang kailangan para mapalitan yung kalakasang ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa totoo lang, mga minamahal, kulang na kulang yung ikapot handog bilang kapalit ng kalakasan ng ating physical na katawan, mga minamahal. Amen. Kaya Praise the Lord. hanggang dito na lang ang lahat ng kapurihan, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos ng buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po mga minamahal, kung nagkakaroon po tayo mga minamahal na mga tinatangki katulad po ng trabaho natin, isa po sa ating mga trabaho. Kung dumarating po mga minamahal na tayo po mga minamahal ay halos doon na mapunta yung ating oras mga minamahal. At talaga po magdudulot po ito ng kabagabagan sa atin mga minamahal. Mas maganda po yung meron tayong tinatangkil kung naman trabaho mga minamahal na tayo po mga minamahal ay yung panahon natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, mas may bibigay po natin mga minamahal kaysa yung mga trabaho ka, kumikita ka ng malaki mga minamahal. Ay napupunta po mga minamahal sa pagkukulang mo sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hatulan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Doon po sa ating gawa yung unang pag-ibig natin mga minamahal. Hindi po tayo hatulan dyan sa yung pagbibigay po talaga mga minamahal. Obligasyon po talaga natin mga minamahal yan. Ngunit yung pagdalo mga minamahal, kailangan po natin kung nagagamit po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagpapalain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon na rapat lamang na ibigay po natin yung ating pag-aari po ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo makapanumbalik mga minamahal at hindi tayo mapasalob ng sumpa. Mga minamahal, yung pagdalo po mga minamahal, dito po mga minamahal, huwag po natin sasabihin na nagtatapat tayo. Hindi naman tayo nagtatapat sa pagdalo.
medyo questionable po yun, mga minamahal. Kailangan po talaga gampanan po natin yung lahat, mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan, maghanap natin lahat, matisod sa isa, magiging kasalanan po lahat, mga minamahal. Kaya dapat po talaga pagsumikapan po natin, mga minamahal. Maging banal po tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Ay yung mga paalalang yan, mga minamahal, pagpapaalala po ng pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo yan, mga minamahal. Pagkat hindi tayo pinapalalanan, sabi po ng banal na kasulatan, kung nakagawa tayo ng kasalanan at wala pong paalala, baka tayo yung mga anak sa ligaw, hindi tunay na mga anak, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, lahat ng bagay, pasalamatan po natin, mga minamahal. Dahil ito po yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise God po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Pedro Rosario. Sundan po siya ng ating beloved Abigail Villaros. Amen. Praise the Lord. Beloved Sister Abigail Villaros, sundan po. Susunod po sa ating beloved brother Pedro Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagliwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po yung Praise the Lord. nagpapabot Amen. dubling paggalang at pagbati sa atin minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida at ganoon din po sa ating Praise the mga Lord. di malilimutan na aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po ang buong beloved Almeida family sa ating pong beloved pastoral worker at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan dati yan. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po na nung araw po na hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus. Tunay po na marami gawain na hindi kaaya-aya sa mahal na Panginoon Jesus, sa harapan ng mahal na Panginoon Jesus. Kami po'y nung kamag'y makilala sa mahal Panginoon sa papangitan po lamang po ng panonood po na TV sa aking mahal na ba. May bahay po, siya po ang nakasupong ng opportunity ng panonood ng TV. Hallelujah. Tama-tama po noon nangaral po ang ating beloved Evangelist Pastor Listas Almeida sa kanya pong pangangaral. Tunay po na nagkapuroon po kami ng aking pananampalataya sa malapang Jesus. Hallelujah. At tama-tama po noon, year 1999 po noon, kami po'y nagayak na magsimba sa kinagis ng relihiyon. Ngunit sabi pong paglalakad po, sa aming pong patungo sa simbahan ng ginagis ng relihiyon, hindi po namin namalayan na kami po'y napadapo po sa ating pong gawain dyan sa may lakban. Hallelujah. Tama-tama po, pagpasok po namin, nag-awitan po ng joyful, pagkatapos po ng joyful solemn. Hallelujah. At hindi ko po namalayan po na ako rin po yung nakasabay ng pang-awitan ng joyful at yun sa pag-awitan ng solemn. Hallelujah. At sa aking po pag-awitan ng solemn, tunay po na ako po yung napaiyak po. At ako na ang presensya ng mga Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mga Panginoon Jesus. At pagkatapos po ng gawain po natin, muli kaming nilapitan ng ating under ko. Kotani kung kami po'y magpabautismo. Tunay po, wala ko atibuli. Kasama ko ang aming may bahay na nagpabautismo. Tinanggap po namin ang bautismo sa pangyarihan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa amin pong patuloy na pagdalo,
tunay po na ang aking pong mga gawain na hindi kaya sa mga Panginoon at aking pong karamdaman, tunay po ako po'y pinagaling at binago ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon Hesus na magmula noon talagang kainitan po namin ng dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Hallelujah. Sa aming pong patuloy na pagdalo, hallelujah, ay aking pang mga anak noon na araw talagang maliliit pa po yan. Sakitin po sila, hallelujah. At sa aming pong tinitirahan na bahay, tunay po na sabi po ng aming mga kapitbahay, may lumalabas buro na yung aming tinitirahan na bahay, may lumalabas daw po na engkanto po roon, hallelujah. Kasi po yung aming aso, iba po yung tahol po nila, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon at kami nakakilala sa gawain pong ito. Sa amin pong patuloy na pagdalo, pagpupuri sa mahal na Panginoon Hesus, araw, umaga at gabi kami po'y nagpupuri, hallelujah. At pagkatapos po namin magpuri, amin pong nililian po yung aking mga anak, tunay po. Sila po'y pinagaling ng mahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon sa papapala pong yan. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Maging po sa akin po na tunay po, maraming pong salamat sa mahal pong sa kalakasan po na binigbagay po sa akin, hallelujah. Maging sa aking buong sambahayan, hallelujah. Maging sa aking mga anak, sa pag-iingat po ng mahal Panginoon tunan, hindi po matatawaran ang pag-iingat ng Panginoong Hesus. Talagang tunay po ang mahal na Panginoon, napakabait po. Hallelujah. At hindi lang po nakapagabait, talagang tunay po. Ang mahal na Panginoon ay nag-iingat po sa lahat ng oras. Kasi po sa aking pangmamaneho ng aming tricycle, maraming salamat po sa mga Panginoon at iniingatan po ako kasi po ang aking paningin po sa ngayon talagang ibang-iba na po yung paningin po ngayon, hallelujah. Medyo pagsapit po ng gabi talagang medyo malabo po. Kaya ang mahal Panginoon ay talaga pong nag-iingat po sa akin, sa aking pong pagmamaneho ng aming tricycle. At maraming salamat po sa mahal Panginoon at hindi po kami pinababayaan sa araw-araw na ang aming pangangailangan. Tunay po na ang mahal Panginoon talagang siya po ang nagpo-provide po ng aming pangangailangan. Haya, maraming salamat po sa lahat ng mga biyayang pagkakalob sa amin, magmula sa financial, physical, higit sa papapalang spiritual. Kaya ang dito po lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Pedro Rosario sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na pinagpala ang ating beloved tatay. Hallelujah. Sa mga grabing pagpapalang tinanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon ay talagang napakaraming benepisyo. Hallelujah. Talagang matatamasan ng bawat Kristiyano sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Isa na dyan manamahal ang patuloy na kagalingan sa mga karamdaman, lalo na sila nakakilala na may mga karamdaman manamahal. Hallelujah. Talagang kung isip-isipin mo na mahal, hallelujah, talagang napakalaking katipiran ng paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Dahil doon manamahal talagang hindi biro ngayon manamahal ang gastusin sa ospital, hallelujah. Check up lamang manamahal, kasali pa dyan ng mga yung pang-test muna sa mga kung para malaman kung positive ka sa COVID-19. Talagang grabe ang mahal manamahal. Pa-check up pa lamang talagang hindi ka nabababa ng 5,000. Hallelujah.
Talagang napakabuti ng Diyos, hallelujah, dahil sa grabe pag-iingat at talagang pagpoprotekta ng pinakamamahal, Panginoon, hallelujah. Lalo na po yung mga bisyo-bisyo man na mahal, hallelujah, natatanggalin ng pinakamamahal na Panginoon. Napakagastos po ng bisyo, hallelujah. Talagang sigarilyo na lamang po manamahal na talagang tanggalin sa atin ng pinakamamahal na Panginoon sabihin na natin 50 pesos isang araw, hallelujah. Kung kukumpitin yan, talagang napakalaki, hallelujah. Ngunit tayo mapalad sa lahat ng mapalad, hallelujah, dahil tayo tulubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord. At ako po'y bumabati ng pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako'y sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobo Hinier. Ako po'y bumabati po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor, Wilde Estrada Almeida, ang huling propeta ng Diyos sa ating kapanahunan. Hallelujah. Ako'y bumabati din po sa ating beloved Assistant Pastor, Lina Almeida, sa pag-alala sa kanilang mga turo at aral. Hallelujah. Na talagang tunay na hanggang sa mga yun, talagang ating napapakinabangan. Manamahal, hallelujah. Tayo nagtatamasa ng mga grabing pagpapala dahil sa kanilang mga turo. Hallelujah. At ganoon din ang pagbati sa kanilang mga mahal na anak, sa kanilang mga apo, hallelujah, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Pastor, at sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobo Hinier, at ganoon din sa kanilang mahal na anak, beloved Sister Bynes Nier, at ganoon din sa ating beloved elders na ating kapiling po ngayon, hallelujah. At yan sa inyo manamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat, maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, maging sa ating mga YouTube followers, magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At patuloy po tayo manamahal na makinig sa mga buhay na patutuo manamahal. Medyo magising-gising muna tayo ng konti manamahal para ating masundan manamahal yung mga patutuo ng ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, kung gaano sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At talagang lubos tayong pagpapalain dahil talagang yung ating pananampalataya manamahal talagang magsisigabuyan manamahal. Talagang mabubuhayan tayo manamahal ng grabing pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po isang grabing pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy po tayo manamahal sa pagbabahagi ng buhay na patuto. Tingnan pong tinatawagan ng ating beloved Sister Abigail Villaruz. Amen, praise the Lord. At sundan din po siya ng ating beloved Brother Samuel Villaruz. Amen. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas, pagpupuri, pagdadakil at paglalulahati ay sa ating pinakamamahal Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeida. At patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po'y bumabati sa ating beloved ordained preachers, beloved ordained preacher, beloved elders, beloved workers, at sa inyo po mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Piso sa pagkakataon po ito na makapagpatotoo muli sa kabutihan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pisos dahil maalala ko lamang po mga minamahal, isang midweek service po, andyan na nung sinumpong po ako ng karamdamang UTI, andyan po na sobrang sakit po talaga ng aking tiyan na ang aking nararamdaman mga minamahal na hindi ko po talaga maiwasan na hindi na lamang po mamaiyak mga minamahal. Andyan po na pagkatapos po ng preaching, mga minamahal, ako po'y nanalangin sa ating pinakamamahal Jesus. Andyan po na nagsisi sa lahat po ng aking mga nagawang pagkakasala. Andyan po, kinas out ko rin po iyan at sa kahabaga lamang po ng ating pinakamamahal Jesus sa unang pagluhod-dalangin nating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida. Andyan po na yung instant na kagalingan po na nadarama Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Pagkatapos ko po yung i-cast out. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal Jesus at ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Piso sa patuloy po niyang pag-iingat sa aming beloved mother. Andyan po na bagamat malayo po siya sa amin sa mga araw, sa mga panahon ito. Andyan po na patuloy po siyang pinag-iingatan ng ating pinakamamahal Pisos. Patuloy po ng
kino-comfort. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapiso. Andiyan din po na ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapiso sa pag-iingat niya po sa aming pag-aaral. Andiyan po na meron na rin po kaming limited face-to-face class, mga minamahal. Andyan po yung pag-iingat nating pinakamamalapiso sa aming pagpasok, maging sa pag-uwi. Bagamat maraming nakakasalamuha na mga estudyante, andyan pa rin po yung pag-iingat nating pinakamamalapiso, maging sa pagbibigay po niya ng wisdom, knowledge, and understanding na nagagamit ko po sa aking pag-aaral. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapiso. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapiso sa kaisasang buhay na patuloy niya pong pinagkakalob sa akin, sa kalakasan, sa patuloy na pong pagpapapala sa aming buong sambahayan at sa kahabagan lamang po niya, patuloy niya pong ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakilay sa ating pinakamamahal, Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Abigail Villaros. Pinagpalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tunay may mahal ang ating mga kapatid, talagang napakarami rin natanggap na biyaya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andiyan naman ang mahal ang pag-iingat. Hallelujah. Lagi natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At patnubay sa kanila, maging sa kanilang mamahal sa buhay. Hallelujah. Nandyan manamahal, kahit yung kanilang mga loved ones manamahal, talagang kahit yan ay malayo manamahal, talagang walang distansya sa panalangin ng mga taong matuwid. Hallelujah. Nandyan grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon, patnubay manamahal. Hallelujah. Talagang maging sa kanyang kabataan, isang napakapalad manamahal, dahil sa kanyang edad manamahal, talagang siya talagang nakapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang isa sa kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon. Isipin natin manamahal, napakarami ngayon na ating mga manamahal na kabataan ngayon, manamahal talagang, nandyan manamahal talagang hindi pinagpala, kumbaga manamahal, dahil nandyan sa mga kalayawan manamahal. Ngunit ang ating mahal na kapatid, hallelujah, tunay na pinagpala dahil isa sa napabilang sa mga anak ng Diyos na nagpupuri sa buhay na Diyos, hallelujah, at talagang patuloy na nagtatamasa ng biyat pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Mga minamahal, isa pa po tayong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Natin pong ipagpag yung ating mga inaantok na diwa, minamahal. At para tayo lubos sa pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, magmula nang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah, siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kalangitan, sa kaharian, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw magpakailan pa man. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa langit
Napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Palapakan natin yung pinakamabalapang Jesus. Hallelujah. Ang mahal, tayo po'y manatili pong nakatayo at pong sabayan sa papuring awit ang ating minamahal na mga awit. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth choir. Palakpak po natin yung pinakamamahal na Panginoon.
Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay sa aking puso, sa aking buhay. Papurit pagsambay, ialay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatin ka. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay sa aking puso, sa aking buhay. Papurit pagsambay, ialay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Awitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay sa aking puso, sa aking buhay. Papurit pagsambay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman,
Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tanging kong sasambahin. Awitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Pagkabuti mo, hindi ka nagbabago, Panginoon, luwalhatiin ka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kabuti mo, hindi ka nagbabago, Panginoon, kay buti mo sa akin. Pagkabuti mo, hindi ka nagbabago, Panginoon, luwalhatiin ka. Napakabuti mo, hindi ka nagbabago, Panginoon, kay buti mo sa akin. Napakabuti mo, hindi ka nagbabago, Panginoon, luwalhatiin ka. Napakabuti mo, hindi ka nagbabago, Panginoon, kay buti mo sa akin. Panginoon, kay buti mo sa akin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved choir. Amen. Praise the Lord. At salamat muli sa ating pinakamamahal Panginoon. Hallelujah. At manamahal, hallelujah. Tayo po patuloy na po manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Samuel Villaros. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating
beloved Sister Aiko Aquino. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Double honor po sa ating beloved Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida at atin rin pong patuloy na inaalala ang mga pinagpalang mga turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise God, ang rin pong pagbati sa lahat po nating minamahal na mga gagawa, sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanya pong beloved daughter, at sa inyo pong lahat mga namamahal. Praise God. Ako po minsan ang pang nagpupuri, nagpapasalamat sa Malapinon. Dahil nandiyan po yung patuloy na kalakasan na ipinagkakalob sa amin, sa aking buong sambahan ng ating pinakamamalaping Jesus. Praise God. At maging sa mga kagalingan na aming karamdaman, na andyan na pinapasukan na kami ng trangkaso sa aming sambahayan, ngunit tunala ang Diyos ang nagbibigay ng kagalingan sa amin. Praise God. Sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako rin po yung nagpupuri na pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus dahil nandiyan po yung nasubukan ko pong magkaroon ng trangkaso po, mga minamahal, na sobrang hirap po mga minamahal dahil kagaib pa po yung naranasan ko po mga minamahal dahil sobrang panghina ng aking katawan, na kahit na yung isang basong tubig, talagang hirap na hirap ko pong iangat po yun mga minamahal para uminom. Andiyan po na sa sobrang panghina ko, talagang nasa higaan na lang po ako mga minamahal, na kahit ultimo yung bumangon man lang para kumain, talagang hirap na hirap ako na hirap na bumangon at halos kung pwede talagang sa higaan na lang, na hindi na kumain dahil sa sobrang panghina ng aking physical na katawan. Ngunit ako po nanalangin at nagsumamo sa ating pinakamamalapang Jesus, humingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan, at ako po nagsumamo sa Malapinon dahil tunay na ang ating Diyos ang dakilan nating manggagamot. Praise God. At andyan po na sa aking pagsusumamo at sa unat dalangin nating mga pastor, andyan po yung gradual healing na ipinagkalob na ating pinakamamalapang Jesus. Praise God. Hanggang sa ako'y lubusan ng pagalingin ng ating pinakamamalapang Jesus. Praise the Lord. At ako rin po nagpupuli, nagpasalamat sa Malapinon na bagaman hindi po karapat-dapat kami ng aking mga minamahal na mga anak ay patuloy na ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamalapang Jesus. Praise God. Amen. At ang pinakamataas na papuri, pasalamat at pagdakila ay sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Samuel Villeros. Hallelujah. Tunay pa man na mahal talagang ito mga dumaang talagang mga buwan man mahal, talagang napakahirap ang naging sitwasyon man mahal, dahil meron po yung mga naglaganap po sa ating mga mahal na trangkaso, na kapag pumasok po ang mga karamdamang yan man mahal sa isang bahay, talagang halos lahat man mahal nagkakaroon. At saka yung trangkaso po ng mga dumaan man mahal, talagang hindi po biro-biro, na talagang hindi kagaya ng mga dati pong trangkaso na parang ordinary lang manamahal, na talagang masakit lang yung katawan. Ngunit ito, manamahal, talagang grabe, pati yung sakit ng ulo, bigat ng pakiramdam manamahal, talagang iba manamahal na klaseng trangkaso manamahal. Malimit na lang manamahal, halos lahat ng mga bahay-bahay, hallelujah. Ngunit tayo nga po ay mapalad sa lahat ng mapalad, hallelujah. Hindi kagaya sa iba manamahal, talagang sila ay magkakandara pa na, sila ay mapupunta kung saan-saan ospital manamahal, at gumagastos ng libo-libo manamahal. Ngunit sa mga anak ng Diyos ay tunay lamang siya ay magtaas, magsisi, magtaas ng kamay, hallelujah, at humingi ng habag ng pinakamamahal na Panginoon. Kara-karaka, andyan ang kagalingan na ibinibigay ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan pa natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang grabing benepisyo yan, manamahal, hallelujah. Yan na rin ay dahil sa mga tuhod na lumuluhod ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida.
Ganun sa lahat ng ating mga minamahal na manggagawa, hallelujah, na talagang patuloy na nanalangin sa atin sa araw-araw ang ating mga minamahal na manggagawa, talagang dumadalangin para sa atin na mahal. Minsan tayo po ay nakakaligtas sa mga panalangin, lumalabas tayo na para magtrabaho, gumagawa minamahal, ngunit tayo protektado at protektodo ng pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga tuhod na lumuluhod. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At tayo po muna manamahal ay manalangin para po sa ating coffee break. Amen, praise the Lord. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus, hallelujah. Kami po, mahal na Panginoon, na nagpupuri at nagpapasalamat, hallelujah, sa unang dalangin ang beloved Pastor Will Estrada Almeida sa coffee break na ito na yung muli niyo pong pinagkalob sa amin upang magsilbing kalakasan at panggising sa aming inaantong na diwa, mahal na Panginoon. Amin samot dalangin, mahal na Panginoon, sa mga pinanggalingan ng mga pagpapalang ito, ibalik mo po sa kanilang makalibong beses, hallelujah. Pagpalain mo sila, mahal na Panginoon, pagpalain sila sa material, physical, higit sa lahat, spiritual na pagpapala, O Diyos. Muli, O Diyos, walang hanggang pasalamat. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin na aming beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He does feed and supplies our every need. All this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. The disciples came to them, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble thee. All 'twill be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternity. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He does feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied
assemble thee. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Come and dine, the Master call it, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo manamahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Mga minamahal, manatili po tayong gising para lubos po tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kung medyo nararamdaman po natin minamahal na medyo nakakaramdam tayo ng bahagyang antok minamahal, pwede tayong pumunta sa bandang likuran ng mahal at medyo tumalon-talon bahagya. Hallelujah. Upang hindi masayang mga pagpapala minamahal, manatili tayong gising. At ating talagang marinig lahat ang mga buhay na patotoo na ihag nating mahal na kapatid. Grabing pagpapalaya mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. At tunay po minamahal, kapag nakakapuntos po ang ating mga mahal na kapatid, hallelujah, nakakapuntos ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ating po ipalakpak yung ating mga kamay minamahal, huwag natin tipirin dahil ang ating Diyos ang ating pinapalakpakan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At atin na pong tinatawagan ng ating beloved Sister Aiko Aquino. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother June Sabangan. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the At Lord. dobleng paggalang po at pagrespeto sa ating Dear Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda at sa hindi malilimutang turod aral ng Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa mga beloved children. At ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa mga beloved pastor worker, elder instrumentalist at sa ating pangasiwa at sa pangasiwa na ating beloved ordained preacher sa kanila pong anak at sa inyong mga kapatiran, baguhan man o latian, sa mga pagpalang umaga na po sa ating lahat. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat ako po ay kinabagan upang siya ay pasalamatan. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nandiyan nga po minamahal na ligtas po kami nakarating po dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa binibigyan kalakasan at kalusugan sa aking pamilya. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan nga po mga minamahal, nag-start na po ang aming face-to-face classes. Andiyan nga po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nagbibigay ng patnubay at gabay sa akin. At binibigyan niyo po ako ng wisdom and knowledge and understanding sa aking pag-aaral. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat sa akin, sa aking pamilya. Lalo na po, dyan po si Dako po ng Japan. Andiyan nga po ang aking beloved mommy. At andiyan po na may COVID cases po sa kanila. Ngunit andiyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patuloy na pag-iingat sa kanila. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat hindi po karapat-dapat, ngunit ginawang karapat-dapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang mga awit. At hanggang dito na lang po, pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Aiko Aquino sa pinagpalang buhay na patutungin. Hallelujah. Tunay po manamahal talagang, sa totoo lang talaga, napakarami nating dapat ipagpasalamat sa Diyos. Hallelujah. Yung taglay lamang natin na kalakasan, hallelujah, na binibigyan ng Diyos sa araw-araw, hallelujah. Grabing pagpapala na po yun, manamahal. Sa totoo lang, manamahal, napakaraming tao ngayon, manamahal, ang talagang matutulog na lamang, kinaumagaan, hindi na po nagigising, manamahal. Talagang yan ay isang grabing pagpapala ng Diyos, lalo na po sa pag-iingat ng Diyos, araw-araw pagpuprotekta, manamahal, hallelujah. Talagang kung magsisuldo ka ngayon na manamahal ng bodyguard para protektahan ka, napakamahal yan, manamahal. Ngunit sa ating Diyos, libre ang pagpuprotekta, manamahal. Ang mga anak ng Diyos, hallelujah, na napabilang sa ministeryo ng ito, manamahal, talagang araw-araw yan ay pinalilibutan ng mga anghel sa grabing pagpapala ng Diyos. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo, manamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Akin na pong tinatawagan ng ating mahal na kapatid, beloved Brother Jun Sabangan. Kung siya po'y nakahanda na po, amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Jamil Milan. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating binamahal at kinagalang na Pastor Wildy E. Almeida, ganun din po sa mga di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa mga buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating order preacher, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man na udadihan. Ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng mapasalamatan at luwalhatin ang kanyang banal na pangalan. Ako po rin po ay nakikilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po, na kung saan po ay ako rin po ay nasa dambuhalang reliyon ng aking nakagisnan ng mga pinapaniwalaan ay mga santo-santo. Kaya nung ako'y napapunta rito sa ganitong gawain, ganun na lamang yung aking pagtataka dahil sa uri ng kanilang pagpupuri. Sabi ko, kakaiba. Sabi ko yung kanilang pagpupuri, nandyan na nakikita ko sila na nandyan na nagsasayawan, nagpapalakpakan, na hindi ko yung dating ginagawa sa aking nakagisnang reliyon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil may taong nakaluhod para manalangin sa bawat kaluluwa at tayo maligtas sa ating sa kapamakan sa pamamagitan po ng ating beloved pastor. Kaya nung una talagang nandyan din na hindi rin ako sanay na magdamit ng ganito dahil sabi ko parang ang mga kanilang kasuotan talagang nandyan na parang ang init-init na tignan. Sabi ko, ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang ganito talaga yung kasuotan ng ating mga Kristiyano. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang ako'y natutong mag-suot ng mayroong kabanalan. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa kanyang kabutihan, talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi nagpapabaya sa bawat araw na nagdaan. Panahon talagang nandyan na pinanghawakan ako ng pinakamamahal na Panginoon dahil nung una talagang ako nung nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon na kung saan ay parang ayaw ko lang dumalo, nawalan ako ng gana dahil sa pagtatrabaho, nag-Sunday Christian na lang po ako dati dahil sabi ko, total may trabaho ko, yun lagi yung aking sinasabi na katuwiran ko na naghahanap buhay. Ngunit yun ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa palagi kong yung ginagawa, ako'y pinaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoon
at ako'y nagkaroon ng mataas na BP at nag-high blood ako. Na-diagnose ako taong 2011 nung ako'y na-diagnose na high blood na nandyan na mild stroke pa ako hanggang sa napaisip sa akin ang aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo lang ako sa sakit ko na to. Muli akong magbabalik sa iyo. Ang aking unang pag-ibig sa iyo, ibabalik ko muli yung 3 beses ko na pagdalo. Magamat yun po ay laging sinasabi ng ating beloved pastor na tayo'y dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Talagang nandyan na katigasan ng aking ulo. Kaya nung ako'y napalalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa sakit na yon, magamat ako'y binigyan na ng maintenance ng doktor na ako'y mag-maintenance na dahil panghabang buhay na daw yun sa sakit na high blood hanggang nabubuhay ka. Sabi sa akin ng doktor, yun ay lagi mong iinumin yan. Ngunit nung naglaon, wala pang 1 buwan na binigay sa akin ng resita ng doktor, yun po hindi kalooban talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon na mag-take ako ng gamot dahil sa pagtitik ko ng gamot, ako po'y nahihirapan na huminga. Nandyan na nahihirapan din akong humiga. Ang gusto lang lagi ng kung ako'y nakahiga, nakatiyaya lagi, ayaw niya ako na nakatagilid dahil sumasakit po yung aking dibdib. Tapos pag ako'y lumulunok ng tubig, sa tuwing ako'y umiinom, yun po ay kusa kong ibinubuga. Kaya bumalik ako sa doktor. Sabi ko sa doktor na nagbigay sa akin, nagresita sa akin ng gamot na yun. Sabi ko, Dok, nahihirapan po ako na huminga dito at nahihirapan din ako na lumunok. Sabi ko sa kanya, baka hindi akma yung binigay ko, palitan natin ng ibang brand hanggang sa pinalitan niya. Ngunit nandyan napaisip sa akin na naman ang aking ginawa kong pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko noon, bago ako bumili ng gamot na to, total win is the service naman. Sabi ko, muli kong balikan ng aking yung dati kong ginagawa na pagdalo. Sabi ko, dadalo na lang ako, hindi ko na lang ibibili yung resita. At hanggang sa pagdating sa gawain, ako'y nagsisi, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y patawarin sa aking nagawang pagkukulang sa Kanya. Hanggang sa umuwi ako ng bahay, sabi ko, mag-aalay ako ng ayaw na mahal na pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mag-aayaw na ako dahil gusto kong talaga na bumalik muli sa iyo na paglingkuran ka hanggang sa tuloy-tuloy na yon. Dati kong ginagawa na kahit sa overnight na ako'y sinabihan na huwag akong magpuyat dahil imbis na yun po ay bumaba, lalo daw yung tataas yung aking BP. Ngunit sinubukan ko muli ang mag-overnight. Sa pagdating ng overnight, sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw lang bahala sa akin. Sabi ko sa aking sarili na nandyan na ikaw ang magpapagaling sa akin dahil Amen. Sa aking sarili na nandyan na nangangamba ako dahil baka may mangyari sa akin dahil masang dugo ko bigla akong mahilo muli. Ngunit sa kahabagan talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, yun po ay hindi pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon at pinatunayan niya muli sa akin na talagang ang Diyos dito sa Diyos Miracle Crusade talagang buhay. Kaya nung nagtuloy-tuloy na yon hanggang sa umabot, nagtagal, nandyan na hindi ko na namamalayan. Pinagaling na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ibinalik na ang dati kong BP. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagpapala, nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na hindi siya nagpapabaya. Magabat halos ilang taon na itong pandemic, talagang nandyan lang pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon na laging sumasubaybay sa atin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilan niyang pag-iingat mula sa
birth ko ng asawa na nasa ibang bansa, sa aking mga beloved anak, nasa ako ng Cavite, nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan ay pasasalamat at sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Beloved Brother June Sabangan at sa pinagpalang patutungian. Amen. Tayo po mga minamahal ay lubos na pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat tayo po mga minamahal ay pinili ng ating dakilang Diyos upang maglingkod sa Kanya mga minamahal. Amen. At pinagpala po tayo sapagkat ibinigay sa atin ang totoong propeta, ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Na tayo po ay laging tinuturuan, mga minamahal. Amen. Na patuloy na magtiwala at sumampalataya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Na kahit ano po ang mangyari, mga minamahal. Amen. At patuloy tayo maniwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung meron man tayong mga karamdaman, mga minamahal. Amen. Meron tayong mga problema. Amen. Walang iba tayong lalapitan, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat ang ating pong mahal na pinakamamahal na Panginoon Jesus, nais niya tayo po ay sa Kanya lamang aasa, mga minamahal. Amen. Kahit ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, lagi tayong binibilinan, mga minamahal, na lagi tayong dumalo sa banal na gawain na ating pong pinakamamahal na Panginoon upang lumago yung ating pong pananampalataya. Amen. Hindi po mabawasan ang mabawasan, mga minamahal. Amen. Kapag hindi po tayo dumadalo, mga minamahal. Amen. Yung ating pananampalataya nagdi-decrease, nababawasan, mga minamahal. Amen. Ang suma total, pag nababawasan yung ating pananampalataya, mga minamahal, meron na tayong pag-aalinlangan. Amen. Meron na tayong doubt, mga minamahal. Amen. Hindi na tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal, lalapit, kundi sa tao na po tayo lalapit. Kaya sabi po, mga minamahal, lagi po tayong dumalo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating mong beloved Sister Jamil Melan, praise the Lord, ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, ating pong beloved kapatid, ating pong pakinggan mga minamahal, ang ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamama na Panginoon Jesus at sundan po ng ating pong beloved Brother Norman Entrada. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Dobling paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako din po ay bumabati sa ating beloved elders at sa ating beloved workers at sa ating beloved live webcast viewers at sa inyo rin pong kapatiran. Ako po'y bumabati na isang magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkakataon na kanyang pinagkaloob sa akin upang mapahayag ko ang kanyang mga kabutihan sa aking buhay. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung grade 6 po ako, andyan po na sinundo po kami ng aking beloved father kasama na aking bunsong kapatid sa eskwelahan. Andyan po na, hindi po inaasahan, andyan po na yung sinasakyan po naming tricycle ay tumaob po ito dahil may nasagasaan po kaming malaking bato. At sa himala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ni sugat, ni galos, wala po kaming natamo. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dati-rati po, andyan po na pag umuulan po sa labas, umuulan din po sa aming loob ng tahanan, andyan po na nakasahod po lahat ng mga batsa, timba, mga tabo, andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil binayaan niyo po kami ng matiwasay na tahanan. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na isa po ako sa kinahabagan niya upang makasama po sa anniversary ng Umingan Outreach last Sunday po. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil mula umpisa po ng gawain hanggang matapos, andyan po na yung
yung Holy Spirit niya po ay pinadama niyo po sa amin. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ginagabayan niyo po kami sa aming pag-aaral, binibigyan niyo po kami ng wisdom, knowledge, and understanding. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil andyan po na isinama niya po ako sa with honors. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na hindi man po karapat-dapat ay kanyang pong kinahabagan upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang choir. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang mga pagpapalang material, pisikal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Jamil Milan. Amen. Nasa pinagpalang patutong yan. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay ang ating pong laging pong nanaisin, mga minamahal. Amen. Yung ating pong laging aasamin sa ating buhay na tayo po lagi, mga minamahal, ay makadalo sa banal na gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sinasabi po, mga minamahal, amen, ito ang ating tanging kayamanan, mga minamahal, amen, ang laging makadalo, amen, sa banal na gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, lalong-lalo na ang laging madama, ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat walang ibang pinakamahalagang bagay sa mundong ito, mga minamahal. Amen. Wala po kundi ay yung ating mga kaligtasan. Yan po, mga minamahal. Amen. Sapagkat lahat ng ating mga nakikita, yan po ay temporary lamang, mga minamahal. Amen. Hindi yan pang matagalan. Temporary lamang. Yung ating pinupuntahan dito sa banal na gawain natin, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yung ating pong ipinagtatrabaho, yan ang everlasting, mga minamahal. Amen. Yan ang panghabang buhay. Amen. Yan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yang ating inaasam, walang ibang makapagbibigay niyan, mga minamahal, kundi ang ating napakabait na Diyos na buhay sa langit, mga minamahal. Tao, hindi niya pwedeng ibigay yan, mga minamahal. Walang kakayan, walang kapangyarihan. Ano ang maibibigay ng tao? Temporary, mga minamahal. Amen. Temporary kagalakan, amen, temporaring kasiyahan, temporary lang, mga minamahal. Subalit sa ating pong pinakamamalaking sa Kanya, mga minamahal, forever po, mga minamahal. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po muli tumayo, mga minamahal. Amen. Tayo po tumayo at ating pong purihin, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong ipagpag, yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha. Anday ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmula. O hindi nagkukulang. Biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan. Sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo'y mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin,
Kaya ika'y aking pupurihin. Salita utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo rin. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit na tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, amen, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay waksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alusarangan nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alusarangan nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Oh, mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm dreary, mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, Jesus is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful, Jesus is to me. Counselor, Prince of Peace, mighty God is He. Saving me, keeping me from all sin and shame. Wonderful is my Redeemer, praise His name. His name is Jesus, Jesus, Jesus. The sweetest name I know. It fills my every longing and keep me singing as I go. His name is Jesus, Jesus, Jesus. The sweetest name I know. It fills my every longing and keep me singing as I go. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it, hallelujah. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. No, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Amen. Tayo po ay manatiling gising, mga minamahal, upang atin pa pong mapakinggan ang mga pinagpalang patutuo. Amen. Na tayo po, mga minamahal, ay pagpalaing lubos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kapag nagsabog ng biyaya ating pong pinakamamahal na Jesus, isa tayo sa makasalo, mga minamahal. Amen. Sapagkat na ating pinagsisikapan. Amen. Na tayo po ay manatiling gising. Amen. Sa mga nais pong mag-alay ng mga papuring awitin, makipag-ugnayan lamang po tayo mga minamahal sa ating pong mga beloved instrumentalist, mga minamahal. Amen. Kung hindi na po natin kaya, mga minamahal, yung talagang antok, mga minamahal, tayo po ay pumunta sa likod at tayo po ay tumalon-talon, mga minamahal. Amen. Atin po muling palakpakan ng malakas, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Natili po tayong mga minamahal, magsikap po tayo sapagkat maya-maya lamang ng konti ay makakapakinig na po tayo ng ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved brother Norman Entrada, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus.
ay atin na pong ibinibigay, amen, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen. Pakinggan po natin mga minamahal ang ating beloved kapatid sa kanyang pinagpalang patutuo. Amen. At sundan po na ating pong beloved Sister Sheng Garcia. Praise the Lord. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal. Ating pong pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Pastor po, pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida. At yun din po sa mga di malilimutang aral to ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Isang mapagpalang umaga na po. Ako rin po nagpupuri, papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli na naman po ako po nabigyan ng chance na siya po aking mapasalamatan. Patuloy kong pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung araw po na ako po hindi pa po nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, andun po yung mga bisyo, mga hindi po kaya-aya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po na talagang dahil po sa kami po ay broken family, mga namahal. Andyan po na aking mahal na ina, mga namahal. Siya po ay maaga pong kinuha ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nakikitara sa aking mga malalapit na mga kamag-anak. Tunay po na nung araw mga namahal, ako po'y nagtatanong mga namahal dahil kung bakit ganun po yung aming nangyari sa aming pamilya mga namahal. Aking mahal na ina ay magang wala mga namahal at ako'y palipat-lipat mga namahal ng nagkikitira mga namahal. Tunay po na talagang ako rin po yung nagtatanong mga namahal ng araw na kung totoo po bang may Diyos mga namahal. Dahil bakit ganun po yung aming kalagayan mga namahal. Tunay po na talagang napakabuti pa rin po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po'y mayroon akong mga tiyahin na talagang nagmalasakit sa akin mga namahal. Ako po'y kanilang pinag-aaral mga namahal, subalit talagang ako po'y na-expose po sa mga bisyo, barkada. Tunay po na talagang ako po'y natutong uminom, manigarilyo, magsugal. Hanggang sa ako po'y mapadako ng sibo mga namahal. Natut po akong gumamit ng pinagbabalwal na gamot. Tunay po na talagang nung ako po'y nag-ulihiyo mga namahal, ng second year ako mga namahal. Tunay po na talagang ako po'y nagbibinta na po ng pinagbabawal na gamot mga namahal. Dahil ako po'y gumagamit mga namahal. Tunay po na talagang walang kapayapaan ang aking buhay, mga namahal. Tunay po na talagang dahil sa aking pagbibisyo, mga namahal. Diyan madalas, diyan po kami puyat. Minsan sa linggo walang tulog, mga namahal. At kung minsan, mga namahal, talagang dahil nais kong pagbigyan ng aking katawan mga namahal, ayaw ng lauman mga namahal. Talagang pati rugby mga namahal ay pinapatulan ko nung araw mga namahal. Tunay po mga namahal na talagang wala akong panahon magsimba mga namahal. Talagang puro barkada ang aking inatupag mga namahal. Hanggang sa ako po'y nagkaroon ng karamdaman mga namahal. Hallelujah, praise the Lord. Diyan po na talagang second year college po ako mga namahal. Ako po'y nagkaroon ng high blood mga namahal. Tunay po na ang akala po ng doktor mga namahal ato'y simpleng high blood lamang po mga namahal. Subalit talagang nakita nila ng mga namahal na ako po'y may karamdaman sa
bato sa kidney, mga inamahal. Tunay po na talagang andyan po na ang aking katawan ay ito po yung nagmanas na rin po, mga inamahal. Indikasyon po, mga inamahal, na talaga ako po may karamdaman sa bato, mga inamahal. Tunay po na talagang ako po dumanas ng gamutan. Andyan po na talagang papunta kami ng Cebu, uwi na naman ng Leyte. Talagang napakalaki po ng gastusan hanggang sa talagang wala na pong financial, mga inamahal. At ako po talagang nanatili lamang sa aming tahanan. At tunay po, mga inamahal, na talagang napakahirap pala, mga inamahal, na magkaroon ng karamdaman, mga inamahal. Andyan na talagang dahil po sa ganong kalagayan, mga inamahal, doon natuto na po akong tumawag sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y halos gabi-gabi ako po'y nananalangin, mga inamahal, na ako po'y dahil ang iniisip ko, mga inamahal, ang aking karamdaman ito po'y lalala, mga inamahal, dahil hindi naman po ako papagamot, mga inamahal. Tunay po na sa aking pananalangin, mga inamahal, napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil isang araw, mga inamahal, nasumpungan ko po ang ating pong banal na gawain sa Praise the Lord. Hallelujah. telebisyon, mga inamahal. Tunay po na napakinggan ko po yung mga buhay na patutuo, mga inamahal. Pangangaral po nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Tunay po, mga inamahal, na sabi ko, ayaw ko manatili dito sa ayaw ko manatili na lamang. Ako po'y naglakas loob, mga inamahal, lumuwas po ako ng Maynila. Hallelujah. Hinanap ko tayong banal na gawain, mga inamahal, at napakabuti natin pinakamahal na Jesus. Ako'y kanyang pinigingatan. Tunay po nang kipong nasumpong ating banal gawain. Tinanggap ko pong banal na bautismo sa mga pangalan at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po, mga inamahal, sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa unang dalagin ng ating sa ating pong mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ako po'y gradual po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ayan po'y pinasalamatan ko po, mga inamahal. Hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, talagang taglay ko po yung kalakasan ng bubuhat sa ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Sa kanya pong pag-iingat sa araw-araw, diyan po na talagang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay great provider po, mga inamahal. Kami kanyang pinag-ingatan maging sa panahon ito ng pandemic, mga inamahal. Talagang diyan po yung ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nag-iingat. Na po, mga inamahal, na talagang nung dumating po itong pandemic, mga inamahal, isa rin po ako, mga inamahal, sa nawalan po ng hanap buhay, mga inamahal. Tunay po na makabait na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil nung wala na talaga, mga inamahal, dyan po ating pinakamamahal na Jesus ay nagpo-provide. May mga ginagamit siya, mga inamahal, na para lumaloy po yung mga pagpapala, mga inamahal. Tunay po na talagang ako po'y nagkaroon po ko ng nanalangin ako, mga inamahal, na talagang sana magkaroon ako ng tricycle man lamang, mga inamahal, para magamit ko po, mga inamahal, sa paghahanap buhay, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na talagang ito po yung pinagkaloob po natin pinakamamahal ng Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. At alam niyo po, mga inamahal, hindi ko po sukat akalain, mga inamahal, na yun po parang pangarap ko lamang po, mga inamahal. Dahil sabi ko, total, itong Gasolimboy, mga inamahal, bigay ng ticket sa akin, mga inamahal, ng raffle ticket ng tricycle, mga inamahal. Kaya sabi ko, ang aking Diyos na pinaglilingkuran ay buhay, mga inamahal. Pagdating na December, sa akin, mapapanalunan ko itong tricycle ito, mga inamahal. Subalit, alam niyo po, mga inamahal, September pa lang, mga inamahal, pinagkaloob na at pinakamamahal na po, may ginamit at pinakamamahal na po Jesus. Sa katawan po na aking tiyan, kaya ito'y lubos-lubos ko pong pinagsasalamatan. At sa aming pang-araw-araw na pamumuhay, andyan po na talagang hindi ko mo pinagkukulan, pinakamamahal na po Jesus.
Dumarating po yung mga blessing. Ayan po lubos-lubos kong pinasalamatan at pinasalamatan ko yung pagpapalang material, physical, higit sa lahat sa spiritual, ang lahat ng pagpupuli, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Norman Itrada, sa pinagpalang patutong yan. Amen. At tayo po mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutoo. Amen. Kung naghanda na po ating pong beloved Sister Sheng Garcia, atin na pong ibinibigay pong pagkakataon mga minamahal. Amen. Ating pong pakinggan mga minamahal ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamama na Panginoon Jesus. At sundan po na ating pong beloved brother Edgar Ocampo. Praise the Lord. Amen po, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na papuri at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating minamahal at ginagalang mahal na Pastor Estrada Almeda at ganoon din po sa turot aral po ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda. Hallelujah. Ako po'y bumabati po sa inyo ng gandang madaling araw na po sa inyo ako mga kapatiran. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga oras na ito. Sa pagkakataon, pinagkaloob sa akin upang siya ay aking mapapurihan, mapasalamatan. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na taglay kong kalakasan na nagmumula sa Kanya sa mga oras na ito. Sapagkat, hallelujah, nandyan po mga minamahal, nung nakarang mga buwan mga minamahal, nandyan po na ako po'y nagkaroon ng sakit sa akin. Masakit po ang aking tiyan. Hallelujah. Halos magdadalawang linggo po mga minamahal. Hallelujah. Sobrang sakit po mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagsusumamo at paghingi ng tawad sa mga pagkukulang. Hallelujah. Nandiyan na ang kagalingan na ipinagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po yung nagpupuri, nagpasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patnubay, paggabay po lagi sa aking mga anak. Hallelujah. Lagi sa aking anak na nagtatrabaho sa dako ng Angeles po. Nandyan po, hindi pinapabayaan po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nang siya ay nagkatrangkaso po, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, humingi ka ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-andi po siya nakakadalo. Hallelujah. Sabi ko, humingi po ng kapatawaran sa mga pagkukulang po niya. Hallelujah. Instant po, pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pagpuprovide niya po ng pangailangan namin sa araw-araw, maging sa aking mahal na anak na nag-aaral po. Hallelujah. Nandiyan po ang nalaging paggabay, patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya rin po sa aking mahal na asawa sa dako ng ibang bansa. Hallelujah. At nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat di karapat dapat. Nariyan po na kami po'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus upang magamit sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mga pagpapalang pinagkakalob niya sa amin sa araw-araw. Malit man o malaki, aking pinapasalamatan po ng lubos sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papurit, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Sheng Garcia, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. At tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal sa pakikinig natin pong pinagpalang mga buhay na patutong. Amen. At pong
Ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Edgar Ocampo. Amen. Kung nakanda na po ating pong beloved kapatid, amen, ating pong pakinggan ang kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at sundan po ng ating pong beloved Sister Heidi Aquino. Praise the Lord. Ang pinakamataas pagpupuri, pagdadakila, paglulhati ay para po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise Kristo po the Lord. lamang. Hallelujah. At doble pong paggalang akin pong pinapabot sa ating beloved pastor, beloved evangelist, Wilde Estrada Almeda, at palagi po nating inaalaalang mabuting alang ating beloved San Pastor, Lina C. Almeda. At ako po'y bumabati po mahal ng magandang madaling araw po sa ating pong beloved ordained preacher, beloved Kuya Boboy at beloved Sister Vines Jr. At sa lahat po ng maginagamit po sa gawain po ng ating pinagmamahal na Jesus, sa lahat po ng ating beloved pastoral workers, beloved elders, sa lahat po ng ating mga manugtog, sa lahat po ng mga beloved choir members, at sa inyo pong lahat ng minamahal makapatiran, magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpapasalamat po sa ating pinagmamahal na Jesus na binigyan niya po kung muli ng pagkakataon upang ako po'y muling makapagpasalamat po sa Kanya, mga minamahal. Nais ko lamang pong ipatuto sa inyo ang kabutihan ng ating pinagmamahal na Jesus na noon, mga minamahal, nang siya po'y hindi pa po siya lubusan na nakikilala, ako po noon ay hindi pa po naglilingkod sa ating pinagmamahal na Jesus. Ako rin po, mga minamahal, ay isa rin pong kabataan po noon na napakarami pong mga bisyo, mga minamahal. Noon po ay mahilig din po kung makipagbarkada. Nandyan pong mahal ako rin po ay umiinom ng alak. Ako po'y nagsusugal. Ako po, mga minamahal, ay grabing magmura, mga minamahal. Ako rin po noon ay naninigarilyo, mga minamahal, napakarami pong mga bisyo. Subalit napakabuti po ng ating pinagmamahal na Jesus nang siya po'y aking pinaglingkuran sa gawain ng ating pinagmamahal sa Jesus Crusade International Ministry. At ako pong namalay patuloy pong dumadalo sa kanyang balagawain. Unti-unti pong naalis ang aking masamang gawain at mga bisyo. At ako po, namalay, nagpatuloy mamahal sa akin pong paglilingkod, pananambahan, mamahal. Nang lumaw na pong mahal, napansin ko pong aking sarili na naalis na po pala mahal yung mga masamang akin pong mga gawain, mga iba't ibang mga bisyo, naalis na po at po'y lubusan pong binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako rin po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Year 1993, mga minamahal ng ating pinakamamahal, siya po'y akin pong tinanggap sa aking buhay, mamahal, sa kadailanan pong isang gabi po, mga minamahal, doon po sa aming tahanan, mga minamahal. Sa pagkagising ko pong, mga minamahal, naramdaman ko pong napakasakit po ng aking puson, mga minamahal, at namamanhid po yung aking bewang po, mga minamahal. Ginising ko pong aking mahal na inatak po'y umiiyak. Sabi ko po, nanay, sabi ko, masakit po yung puson ko, namamanhid po yung aking bewang. Sabi ko po, mahal, ginising niya po mahal yung aking bayaw na mahal. Sa gabing pong yun, mga minamahal, sinamaan din po ko naman ng mga iba kong mga kapatid mamahal at ng aking mahal na doon po sa lugar ng hospital mamahal ng Pampanga, Flora Blanca, Pampanga, mga minamahal. And then po mamahal ako po na-check up po ng doktor, mga minamahal. Sabi po niya, meron po siyang karamdaman, sakit po sa kidney, mga minamahal. Ako po'y niresetan po ng doktor, mga minamahal. Napakarami pong mga tablets, mga capsule na mga gamot na kanya pong pinapabili sa aking mga magulang. Praise God. Katunayan po naman ako po ay kulang lamang pong isang linggo na nakadextron sa ospital, mga minamahal. At ang sabi po ng doktor, ibili niyo po siya palagi ng buko sapagkat yung sabaw ng buko, yun ay makadali po na makarecover sa kanya pong karamdaman, sabi po ng doktor. Mga minamahal, praise God. Tunay nga po na lahat po ng pinapabili ng doktor, binibili po yan lahat ng aking mga magulang upang ako po'y gumaling. Tunay nga po na mahal, hanggang ako po ay ilabas na po sa ospital, patuloy pa rin po sa aming tahanan na iniinom ko po yung mga gamot. At lahat po ng tinuturo po ng doktor, mahal, sinusunod ko po. Bawal po siyang kumain ng mga pagkain ng mga
maasim, maanghang, maalat, lalo na po yung taba po ng baboy, sabi po sa akin, sinusunod po siya subalit, hindi pa rin po gumagaling ang aking karamdaman, mga minamahal. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus, na una pa po palang nasave sa akin, mamahal ang aking mahal na Ama sa laman, mga minamahal, dahil nabautisman po pala siya mahal, year 1992, mga minamahal, praise God. At ang aming pong makamag-anak po doon, mga minamahal, doon po sa lugar ng Pampanga. At ako po'y kanila pong inanyayan, mamahal na dumalo sa balgawain ng ating pinagmamahal na Jesus. At ako pong namalaya, sumama po araw po ng linggo, mga minamahal. Yung jeep po, mahal na kanila pong inarkila, kami po ay napuno, mga minamahal, praise God. At kami po ay pumunta po sa balgawain. Nanoon po malang pagsamba po namin po noon ay doon pa po sa darang lugar ng Sindalan, San Fernando, Pampanga, mga minamahal, na pinangungunan din po ng ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Boboy Nyer, mga minamahal, praise God. Naumpisan po namin ang balgawain ng ating pinakamamahal na Jesus hanggang sa natapos na po, mga minamahal. And then kami po ay pinatanggap ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, praise God. At tinanggap po namin ang ating pinakamahal bilang Diyos, Panginoon at Hari ng aming buhay. Kami po humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Jesus, praise God. At ang sabi po ng ating beloved ordained preacher, kayong mga baguhan, huwag po muna kayong umuwi sapagkat mamaya kayo po ay babautismuhan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po, mga minamahal, napakarami po naming nabautismuhan po sa panahon po na yun, mga minamahal. And then ako na po ang susunod pong babautismuhan, mga minamahal, paglubog po sa tubig, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, pag-ahon ko po, mga minamahal, yung akin pong nararamdaman na masakit sa aking puson at pamamanhid po ng aking bewang mamahal, lahat po yun ay naalis at ako po'y lubusan pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hindi lamang po yan, mga minamahal, na ang akin pong karamdaman po noon, mamahal, na meron pong panahon, mga minamahal, na kung minsan sumasakit po yung aking dibdib, mga minamahal, praise God. At kapag mga minamahal na sumakit po yung aking ulo, mga minamahal, sumasabay pong dumidilim ang aking paningin, mga minamahal. Lahat po ng aking makaramdaman, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise God. At tunay nga po, mga mahal, na noon ako rin po ay mahilig din po, mahal, na mag-short, mga minamahal, praise God. At tunay nga po, mga minamahal, dito lamang po sa ating balagawain ng Jesus Mukusid, ako pong namalaya, binihisan ng may kabanalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus na tunay nga pong namal na kung minsan, mamahal, dumarating din po sa amin ang trials po, mga minamahal, subalit tunay nga pong mahal ng ating pinakamamahal siya, hindi po siya nagpapabayang, mahal. Tunay ng lahat ng bagay, pinuprovide po ng ating pinakamamahal na Jesus. At napatunayan ko po, mga minamahal, na ang pagbibigay, mga minamahal, ay susi po talaga ng pagpapala. Praise God. Na noon, mamahal, talagang hindi po ako marunong magbigay, mamahal. Sapagkat, mga minamahal, kung minsan ako po'y nagbibigay po, mamahal, kung ano po yung maliit, mamahal, yun na gusto pong ibigay, yun lang pong aking binibigay, mga minamahal. Subalit napatunayan ko po na hindi po ako pinagpala, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako sapagkat hindi po nasusunod ang pagbibigay sa inyong balagawain ng may katapatan. Ako po'y nagsisiyungi po ng tawad sa ating pinagmamahal na Jesus. At talagang ako po'y nangako, magmamahal, talagang na 100% mahal na ang aking pong ikaputhandog, mahal, ay ako po'y talagang nagbibigay na po sa ating pinagmamahal ng may katapatan, mamahal. Tunay nga po na kami po'y pinagpala ng ating pinakamamahal, mga mahal. Binigyan po kami ng ating pinakamamahal na Jesus ng isang tricycle, mga minamahal. Purin po sa ang ating pinakamamahal na Jesus, praise God. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pong kabutihan, mga minamahal, praise God, na kung minsan kami po ay dumaranas po ng
pagkakasakit, mamahal ng aking pamilya, subalit sa pamagitan lamang po ng pagsisisi, paghingi ng tawad sa ating pinagmamahal na sus, at sinasamahan pong pag-ayuno, Ma'am na mahal, karaka-karaka, mamahal, kami po'y pinapagaling ng ating pinagmamahal na sus. Salamat po sa ating pinagmamahal na salat po ng kanyang paglingap, pag-iingat, salat po ng aking mamahal sa buhay. Mga minamahal, pinapasalamatan po yan sa ating pinagmamahal na sus. At isa rin po, Ma'am na mahal, na pag-iingat at pagligtas ng ating pinagmamahal na sus na noon po mga minamahal po nagtrabaho po sa construction, mga minamahal. Napag-utusan po ko ng aking boss, mga minamahal, na itanim yung mga tanim po ng mga pan-display pong mga minamahal, praise God. At nilinya ko pong isa-isa po yun, mamahal. Binubutas ko pong isa-isa yung akin pong pagtataniman, mamahal, praise God. Doon po sa Baretang Bakal, mga minamahal. Doon po sa akin pagkalikay, mamahal, sa Baretang Bakal, mahal, maya-maya po, mahal, bigla pong umusok yung lupa, mga minamahal, praise God. Pinuntan ko po, mahal, yung amin pong foreman, sabi ko, Kuya, sabi ko, yung pinapatanan ni boss po doon, sabi ko na yung inukay kong pagtataniman, sabi ko, umusok po yung lupa, sabi ko. Pinuntan po ng aking foreman, mahal, at talagang pinalabas po yung lupa po na yun, mahal, maya-maya po lumabas pong, mahal, yung napakarami pong mga live wire, mga minamahal, praise God. Sabi niya, yung mga unang gumawa dyan, silang may gawa niyan na pinagapang yung mga live wire dyan. Sabi pong gano'n, at hindi po nila sinimentuhan, sabi pong gano'n, mahal. Talagang nakita po namin, mahal, ng balat po yung mga live wire po, mga minamahal, na kanila pong pinagapang sa ilalim ng lupa. Sabi po niya sa akin, mabuti hindi ka na kuryente, sabi pong gano'n, Ma'am na mahal. Sabi ko po, ako po'y niligtas, iningatan ng ating pinakamamahal na sus. Maraming pong salamat sa ating pinakamamahal na sus. Napakarami po ng mga himala at pag-iingat, pagligtas po sa aking buhay ng ating pinakamamahal na sus. Subalit kakaunti lamang po naman ang ating oras, mga minamahal, praise God. Kaya't hinihiling ko po, mga minamahal, na sa inyo pong lahat, maging man sa lahat po ng ating mga televiewers, sa lahat po ng ating mga live webcast, kayo pong lahat ay amin pong inanyayan, kayo pong lahat ay dumalo sa gawain ng ating pinagmamahal sa Jesus Crusade International Ministry, sapagkat mayroon pong pangako ang ating pinagmamahal na siya'y ating paglingkuran upang tayo po, mamamahal, ay magmana ng buhay na walang hanggan. Kahit lahat po ng kapurihan, pasalamat ay para sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved brother Edgar Ocampo, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakanda na po ating pong beloved sister Heidi Aquino, praise the Lord. Atin na pong binibigay po pagkakataon, mga minamahal, ating beloved kapatid. Atin pong pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid, sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. At sundan po na ating pong beloved brother Judel Aquino. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at patuloy po nating inaalala ang mga naiwang turo at aral ng ating ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved Almeida children, sa lahat po ng beloved pastoral workers na kapiling po natin sa ngayon. Ganun din po sa inyo mga minamahal na kapatiran, baguhan man po datihan. Ako po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po para sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gintong pagkakataon na ito na kanyang ipinagkaloob upang aking siyang mapasalamatan sa mga oras na ito. Nariyan na ako ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagalingan po na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa akin, sapagkat nariyan po, mga minamahal, na dati-rati po sa tuwing dumarating po yung mga malalamig na buwan, ako po ay tinutubuan ng pantal-pantal sa buo kong
katawan, mga minamahal. Mula ulo po yan hanggang paa. At nariyan na kapag sobrang dami po nang lumabas at napuno po yung aking katawan, talagang hindi po ako makahinga. Hinahabol ko po yung hininga ko. Ngunit, alam niyo po mga minamahal, mula nung ako'y gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit, ang kagalingan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Jesus. Lord. Hallelujah. Mula nung oras na yun hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal na riyan, na hindi ko na po naramdaman yung karamdaman na yan. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po ako yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy po na pag-iingat po sa akin, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Nariyan na araw-araw pong wala sa bahay, araw-araw po na nagtatrabaho, ngunit nariyan ang pag-iingat at patnubay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po sa patuloy po na pagpuprovide ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng knowledge, wisdom, and understanding sa akin pong pag-online class, sa lahat po ng pagpapala. Ganon din po sa pagpapala na hindi po inihingi, ngunit ipinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Kaya Lord. lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan. Ganon din po lalo po sa espiritual na pagpapala na bagamat hindi po karapat-dapat sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng kapurihan, paglalahati, pagdadakil, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Heidi Aquino, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. At tayo po tuloy-tuloy mga minamahal sa pakikinig ng mga pinagpalat, buhay na patotoo. Atin na pong binibigay mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid, beloved brother Judel Aquino. Praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda ating pong beloved kapatid, mga minamahal, atin po munang ibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved sister Lourdes de Guzman. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved brother Gary Fernandez. Praise the Lord. Purin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kung nakahanda na po ating pong beloved kapatid, praise the Lord. Sila na po ang huling magpapasalamat mga minamahal. Amen. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang mataas na pagpupuri, pagdadakila ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Ako po Lord. ay nagpapaabot ng magandang umaga na po sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun din po, inaalala po natin ang ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa kanila pong mga beloved children. At ganun din po sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved Olden Preacher, Bob Wiener, at sa kanyang beloved daughter, sa ating mga beloved elders, Beloved choir, please sa ating prepare. mga kapatiran, baguhan datihan, magandang umaga po sa atin lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoong Isus sa pagkakataon po ito upang maipahayag ko ang kabutihan na ating pinagmamahal na Panginoon na ginawa po niya sa aking buhay noon, mga minamahal. Noon po na sa dakong Sambales po, mga minamahal, may karamdaman po ako sa akin tusil. Andiyan po na pag ako po ay kumakain, pilit ko po ilulun aking pagkain, mga minamahal. Andiyan na hindi ko po ilulun, mga minamahal, sa sobrang sakit po, mga minamahal. At yan po na pagkapilit ko po ilulun aking kinain, mga minamahal, andiyan na nagkakaroon po ng dugo aking lalamunan. At nung panahon po na yon, mga minamahal, nauwi po kami rito sa Pangasinan. Yung karamdaman po na yan, mga minamahal, dala-dala po namin dito. Ngayon po nung
Nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon dahil sa gawain po sa napanood po namin ang balang na gawain sa TV, mga minamahal. Andiyan po na nakita ko po yung himala ng ating ginawa ng ating pinagmamahal na Panginoon sa isang kapatid po natin, mga minamahal. Andiyan po na pagkaalam ko po kasi dito sa gawain sa Maynila lang po, kaya sinusubaybayan po namin itong balang na gawain, mga minamahal. Ngunit maraming salamat po sa ating pinagmamahal na Panginoon. May ginamit po isang kapatiran sa dako ng bagyo, mga minamahal. Sumulat po siya sa amin. Sabi niya po doon na meron daw pong gawain dito sa Bonifacio. At agad po namin ito pinuntahan, mga minamahal. Andiyan po na pagdating po namin doon, doon sa malapit sa pastoral, sabi po nila doon sa Central 1, ginaganapang gawain na Sunday, mga minamahal. At doon po pumunta po kami, andyan po na tinanggap po namin ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpabautismo po kami sa kanyang banal na pangalan. Andyan po na, sa patuloy po na pagdalo ng pagdalo, andyan po na pinagaling po ako na ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Sa unang dalangin na ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahal na Panginoon sa kabutihan na ginawa po niya sa aming buhay. Kaya maraming salamat po. Lahat po ng kapurihan pa salamat ay para lang sa ating pinagmamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamama na Panginoon Jesus. Amen. Galbis po. Ating pong beloved sister Lourdes de Guzman at sa pinagpalang patutuong yan. Amen. Tayo po mga minamahal ay pinagpalang lubos na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat tayo po ay patuloy. Amen. Na naririto sa banal na gawain natin itong ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Patuloy na binibigyan ng pribileyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At sa mga hindi po nabigyan ng pagkakataon, amen, makapagpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa susunod po, sa linggo, magpalista po tayo mga minamahal. Amen. At dito po na nagtatapos mga minamahal ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At habang naghahanda po mga minamahal, ating pong mga beloved mga awit, tayo po ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Jesus Christ, of the Lord, from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of our Lord Jesus Christ. Be the name of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. From the rising of the sun till it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Oh, praise ye the Lord, all ye servants of the Lord. Praise ye the name of
us back to the realizing of the Lord from this time forth and forevermore. From the rising of the sun until it's going down of the same, the Lord's name is to be praised. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Tayo po ay manatiling nakatayo. Ating pong samahan ang mga minamahal, ang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Adult Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin namin napakabait at pinakamamahal pa rin Yesu Cristo. Sabi ng banal na kasulat, what shall we render to the Lord for all His benefits towards us? Ano ang aming ibabayad sa iyo, mga Panginoon, sa lahat ng iyong mga kabutihan sa aming bubuhay? Wala kaming maibayad. Sukat maibayad. Maging ang aming buhay na ito. Tayo po mga binabalak itong balaki mula sa kabutuhan natin mga puso. Tiyakin po natin, mga binamahal ko. Hallelujah. Hallelujah. Nang ating pong mga puso'y malinis na naghahanap sa Kanya. Ang kapuspusan ng Kanyang Santong Espiritu ay ating inisahan at sabihin, manalangin tayo, dakilang Diyos sa magbanal. Magpangyarihan sa lahat, sa pangalan ay pinagkabawal ang Panginoon Yesu Cristo. Nalalaman mo, maging kaibuturan na ay po mga puso. Saman kami nagkamali, nagkasala sa iyo. Aming nabigating ang Santong Espiritu, walang Panginoon. Kami nagkapagbabaya. In our unguarded moments, walang Panginoon. Hallelujah. Have mercy on us. Forgive us. Walang Panginoon, matawarin mo po kami. Pagruwang ipagkain ang iyong Santong Espiritu sa umagang ito. Puspusin mo kami sa pangalan ng manalangin. Yung taong nilang isa. Kasama na ay po mga binamahal ng mamanggagawa. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. God bless you, beloved Dolls Choir. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion in the sight of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion in the sight of the north, in the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, the beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion in the sight of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion in the sight of the north, and the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God. Sing unto the Lord, worship Him in the beauty of His holiness. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, clap your hands, sing unto the Lord with a voice of triumph. For God is our King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamalang Panginoon. Maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos sa Kanya pong pagsama sa atin sa umaga ito. At ang pinakamainam na bagay ay patuloy niya po mga minamahal ko, hallelujah, na hindi ipinagkakait sa atin. Amen? At tayo po mga minamahal ko, patuloy na inaaliw ng Kanyang Santong Espiritu. At tayo po mga minamahal ko, darako sa kasunod na bahagi na ating pong pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating pong maikasampung bahagi at mga handog. Muli, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati ay sa ating napakabait at mapagpalang Diyos, ang ating pong napakabait na Ama sa langit, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong ipinapaabot sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala. We will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan ang kanilang pong mga butihing mga anak na sila po ang katuwang ng ating pong dearly beloved parents in the Lord para ang ating pong banal na iglesia patuloy na makapamalaot, may pamalakayang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher ng kanyang minamahal na anak. At sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa Pleasant Morning, pinapaabot. At sa lahat ng ating mga beloved elders na ating pong kapiling sa ngayon. At sa inyo po aking pong mga iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon. Sa mga sumusubaybay na patuloy sa ating pong webcast, FB Live, mga streaming, at sa lahat ng ating po mga YouTube channel subscribers, magandang umaga. Aking pong pinapabot sa inyo. Sabi ng banal na kasulatan, beware of covetousness. Mag-ingat sa lahat ng uri ng kasakiman. Amen? Pagkat alam po natin, mga minamahal ko, ang mundong ating kinalalagyan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang naglipa na ang lahat ng uri, mga minamahal ko, ng talagang kasakiman. Amen? Ang daming mga scams, mga minamahal ko, na nabibiktima ang ating pong mga minamahal na mga kababayan. Dahil mga unang-una sa lahat, mga minamahal ko, hallelujah, doon sa tinatawag na paghahangad.
ng hindi nararapat. Paghahangad, mga minamahal ko, hallelujah, ng kayamanan, mga minamahal ko, hallelujah. And sometimes, mga minamahal ko, napakahirap. Amen? Na ang tao, mga minamahal ko, they don't know how much money is enough. Pero sa atin, mga minamahal ko, alam po natin, mga minamahal ko, amen? Amen? Na tayo po'y binalaan pa, mga minamahal ko noon pa. Ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, sa aklat ng Lucas, kabanatang 12, talatay 15. And he said unto them, take heed and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he possesseth. At sinabi nga sa kanila, magmasid kayo at kayo mag-ingat sa lahat ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng mga bagay na kanyang tinatangkilik. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. For a man's worth, ang halaga ng tao, mga minamahal ko, hindi, mga minamahal ko doon sa kanyang, mga minamahal ko, hallelujah, mga ari-arian. Amen, sapagkat hindi naman yan nang titignan ng malang Panginoon para, mga minamahal ko, in the judgment seat of Christ, mga minamahal ko, hindi yan ang magiging gauge o basihan ng malang Panginoon para ikay lumangit. Amen, gaano ka kayaman, gaano ka, mga minamahal ko, katanyag. Amen, kundi mga minamahal, paano mo pinaglingkuran ang mahal na Panginoon ng may katapatan. Amen. Ang mga ipinagkatiwala ba sa iyo ng mahal na Panginoon ng mga ari-arian, yung talento mo, mga minamahal ko, ang buhay mo ba ay talagang worthwhile na matatawag? Nabuhay ka ba, mga minamahal ko, na may, kumbaga, pagpapahalaga sa iyong mga minamahal ko nilikha o lumikha, mga minamahal ko? Amen? Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, sinabi nga ito ni Apostol Pablo, Apostol Lucas, mga minamahal ko, hallelujah, upang maging warning sa atin, mga minamahal ko. Amen? Na talagang balansin natin ang lahat ng mga bagay. Ang pagbabalansin, mga minamahal ko, unahin muna. Unahin muna ang katuwiran at ang kaharian ng mahal na Panginoon. At ang sabi nga, Matthew chapter 6, verse 33, and seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unahin mo muna natin ang kaharian at ang katuwiran ng mahal na Panginoon, at lahat ng mga bagay na ating kinakailangan ay pawang idaragdag na lamang. Yun po ang balanse na buhay. Hindi yung naghahabol tayo sa kayamanan. Hindi yung naghahangad tayo sa kayamanan, mga minamahal ko, na talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay kumbaga we love money more than God na tinatawag. Mas iniibig natin ang pera kaysa sa Diyos. Amen? At matutulad tayo, mga minamahal ko, sa takbo, mga minamahal ko, ng mundong ito, na kung saan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang marami po, mga minamahal ko, ang tinuhog ng kalumbayan dahil sa paghahangad, mga minamahal ko, ng di nararapat. Amen? Maraming na-scam. Marami po nabibiktima, kung minamahal ko, ng tinatawag na mga racket, na ang sabi nga, ang pangako, mga minamahal ko, yung perang i-invest mo, ilalagak mo, mga minamahal ko, itutubo ng, mga minamahal ko, hallelujah, ng higit at higit. Amen? Na mga minamahal ko, talagang napakarami po ang nabibiktima. Alam po natin kung bakit. Dahil nga doon sa tinatawag na kasakiman. Marami po ang umiiyak, mga minamahal ko, nung nag-invest na ng milyones, mga minamahal ko, tumakbo na yung mga humahawak ng kapital. Amen? Nang sabi nga, if it's too good to be true, dahil ang pangako nga, mga minamahal kong sa bangko nga, mga minamahal ko, maglalagak ka ng pera sa bangko, kakaunti lang yung interest, kakarampot. Di po ba? Sinong nagbabangko rito? Amen? Kung hindi ka mag-time deposit, mga minamahal ko, talagang hindi, mga minamahal, malaki ang interest. Amen? Pero yung mga scam artists na yan, mga minamahal ko, mga pyramiding, ang dami nabibiktima kasi mag-invest ka ng 100,000, kikita ng 1 million, saan ka nakakita ng ganun? Ipinapangako ang langit at ng lupa. They're promising heaven and earth, mga minamahal ko, malaking porsyento. Kaya ang daming naiinganyo until such time, mga minamahal ko, una talagang
kumbaga, mga minamahal ko, iinganyohin ka nila. Yung mga dividendo mo, interest ng pera mo, mga minamahal ko, talagang dumarating weekly. Amen? Sabi nga na ating mga kapatid, mga minamahal na ating kapatid, ating kapatiran na nabiktima ko yan, ikinikwento niya para sa mga minamahal ko, para sa kabatiran, para mga minamahal ko, para tayo po, mga minamahal ko, yung maliwanagan. Amen? Nung una, mga minamahal ko, yung kanyang 200,000, ay mga minamahal ko, dumating kaagad yung interest, mga within less than a month, dumating yung 50,000 na interest daw. O sinong hindi mag-iinganyo? Mga minamahal, may inganyo. At ang sabi nga, mga minamahal ko, ng mga upline nila, pinaka-kapitalista, mga minamahal ko, maglagak pa kayo ng mas maraming halaga para mas malaking interest. Nung umabot na sa milyon na investment, mga minamahal ko, naglahong parang bula yung kanilang mga upline. Until such time, mga minamahal, wala na. Hindi na sila nakabawi. So, mag-ingat sa lahat ng uri ng kasakiman. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng ating malapas, hindi baling papiso-piso. Basta't na kay Kristo. O, tingnan nyo, mga minamahal ko. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. So, pag maging natin, if it's too good to be true, then it is false. Amen? Ay, mga minamahal ko, ang dami po mga paniwalang-paniwala. Yung Bitcoin, sino pong nakakalam ng Bitcoin, mga minamahal ko, na lately, yung kaopisina namin sa kumpanyang aking pinanggalingan, pinost niya yung kanyang anak, naglagak ng 17,000 pesos, mga minamahal ko. Within 2 weeks, naging 35,000 until such time, mga minamahal ko, na dyaryo, mga minamahal, may mga ini-interview. Sapagkat talagang nangako yung pinaka-upline nga, mga minamahal ko, ng Bitcoin na yan, nang sabi nga niya, challenge pa nga niya, lahat ng mga na-scam, pumunta kayo dito, patutunayan ko sa inyo na hindi scam itong Bitcoin na ito. Pero mga minamahal ko, nakita natin yung mga ini-interview, umiiyak, naglagak na ng mga milyones na halaga, at talagang nawala na yung kanilang kapital. Grabe, mga minamahal ko, ang dami nabibiktima, mga minamahal ko, hallelujah, sa mga pira-pira meaning na yan, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang matuto tayo, mga minamahal. Amen. Purihin natin. Maglagak tayo ng investment sa langit na talagang hindi, mga minamahal ko, maalis. Hindi ka malulugi. Bakit, mga minamahal ko? Dahil ang kayamanan sa langit, hindi napaparang. Amen? Hindi tayo tatakbuhan ng mahal na Panginoon. Amen? Ang pangako niya, mga minamahal, totoo. Yung mga ipinapangako ng mga scammers na yan, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, mga minamahal ko, hallelujah, too good to be true nga. Hindi ka paniwala, pero sa mahal na Panginoon, lahat ng kanyang ay pinangako. Amen? Mansyon sa langit, habang nag-i-invest tayo, nagtatapat tayo sa bahaging ito, merong tayong mansyon sa langit. Amen? Sinong gustong magkaroon ng mansyon sa langit? Magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Dapat, mga minamahal. Yun ang itong investment, mga minamahal ko. Walang kalugi-lugi. Amen? Scam free na tinatawag. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, saan pa tayo? Doon sa sigurado o hindi sigurado? Sa sigurado na, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, bawat sentimo na atin pong ini-invest, inilalagak dito sa katapatan natin sa pagbibigay, bumabalik din naman sa atin eh. Amen? O hindi sa pagpapalang mga minamahal ko, pinansyal. Amen? Pagpapalang material, sa pagpapalang pisikal, patuloy tayong pinalulusog ng mahal na Panginoon. Kung hindi sa pagpapalang pisikal, kompleto, mga minamahal ko, mayroong pagpapalang espiritual. Sa patuloy nating katapatan, madali nating maramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Ay malaki mga minamahal ko, pagpapala yun, na hindi matutumbasan ng kahit na magkanong halaga ng salapi. Ang daming mayayaman, mga minamahal ko na nagnanais. Kailan namin mararamdaman ang banal na espiritu ng mahal na Panginoon? Hindi nila maramdaman, mag-alay man sila,
mag-donate man sila ng pera. Amen? Malalaking halaga, mga minamahal ko, pero hindi nila maramdaman ang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, pinipili lamang ito. Amen? Kaya nga, more than privileged tayo na mga anak ng Diyos na makaramdam ng banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat, mga minamahal ko, ibig sabihin lamang yan, kinalulugdan tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Subukan mong hindi magtapat sa bahagi ito. Noon ka, mga minamahal ko, napakalayo, napakailap ng Santong Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Talagang kahit maglupasay ka dyan, humingi ka ng mga minamahal ko, talagang takot-takot na panalangin. Pero talagang binabaliwala mo ang bahagi ito, mga minamahal ko, hallelujah. Malayo. Malayo ang mga minabanal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, atin pong panatilihin ang katapatan, mga minamahal ko sa bahaging ito, sure investment. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At alam na po natin, mga minamahal ko, ang tamang pamantayan, at least, minimum of 20%. Doon tayo lalagpas, hindi 10%, hindi 15%, kundi 20% pataas. Yun ang mga minamahal ko, hallelujah. Yun ang kalulugdan ng mga Panginoon. Ang mga Kristiyanong mga minamahal ko, hallelujah, mga wise investor. Amen? Talaga nga, mga minamahal ko, hallelujah, mas dinaragdagan nila ang kanila pong mga ini-invest, mga inilalagak, mga minamahal ko, para mas marami. Amen? Mas maraming anihin, mas maraming interes. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Ang sabi nga, paulit-ulit, mga minamahal ko na talagang binibigyan ng mga minamahal ng kumbaga, ini-stress, mga minamahal ko, na ang pagbibigay kahalintulan ng pagtatanim. Na kapag ka ikay nagtatanim, mga minamahal ko, ng sagana, ikay aani ng sagana. Pero sa mga nagtatanim lang ng bahagyana, kakarampot, mga minamahal ko, hallelujah, ay kakarampot din naman ang kanilang tinatanggap. Sapagkat hindi magkakamali ang Biblia. Sa panukat na ating isukat, ay doon muli tayong susukatin. Amen? Pakatandaan natin yan, mga minamahal ko, hallelujah. Ang mga minamahal ko, ang Biblia hindi magsisinungaling. Kaya mga minamahal ko, we only receive what we give. Pakatandaan po natin yan, mga minamahal. Atin lamang tinatanggap yung ating pong mga ibinibigay. So, sa panukat na ating isukat, huwag tayo mag-complain, bakit kakaunti, Brother Noel, ang natatanggap? Ay, depende yan sa pagbibigay mo, mahal na kapatid. Sabagat, hindi nga nagsisinungaling ang Biblia. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Halimbawa, mga minamahal ko, meron tayong sinasahod, tinatanggap, mga minamahal ko, ng mga padala ng ating pong mga loved ones. Tayo po ay kumikita sa ating pong buy and sell business. Amen? Tayo po'y naghahayupan, mga minamahal ko. Meron tayong mga alagang hayop. Meron tayong mga pananim, mga minamahal ko. Lahat ng mga proceeds, mga minamahal ko, ng ating pong mga kabuhayan, mayroong bahagi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At least 20%. Halimbawa, 1,000 pesos, ang 20% ng 1,000 ay 200. Amen? May natirang 800, mga minamahal ko, 800 pesos. Bahala tayo doon, mga minamahal ko. Hindi po fix yung ating pong love offering. Pag sinabing love offering, mga minamahal ko, hallelujah, how, mga minamahal ko, how you love the Lord, it's up to you. Hindi lamang 10% ang tunay na nagmamahal sa malapagin, hindi lamang 10%, 20%, 30%. Mga hindi yan nagbibilang. Ang umiibig, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang hindi nangingwenta. Amen? Sabi nga, mga minamahal ko, binabaliktad ng mga ilan. 20% na lamang natitira sa kanila. 80% sa mahal na Panginoon. Walang kesyo-kesyo, mga minamahal ko. Pero naman, ang balik, ang ROI, ay grabe, mga minamahal ko. Return of investment. Malaki, di ba? Kasi 80% ang sa mahal na Panginoon, 20% na lamang sa'yo, mga minamahal ko. So pagka bumabalik, mga minamahal ko, more than 80%. Siksik, liglig, at umaapaw.
Amen? Doon sa mga na-scam, mga minamahal ko, ay grabe. Ang daming mga nawalan ng by the millions. Yung mga ilan, nagpatiwakal dahil yung kanilang nailagak na mga, kumbaga mga minamahal ko, na mga halaga, ay kanilang mga retirement fees. Grabe. Pinaghirapan na nila ng ilang taon. Nagretiro, mga minamahal ko, para merong mga minamahal ko, hallelujah, talagang perang nakalaan sa kanilang retirement. They can enjoy, mga minamahal ko, pero nung nainganyo nga, mga minamahal ko, minsanang inilagak, minsanang ding nawala na parang bula. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, invest in heaven. Amen? Para sigurado, walang katalo-talo. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At narito na po ating beloved Brother Romy Benitez para ipanalangin yung ating pong pagkakaloob. At ito po yung masaganang basbasan ng ating pong mapagpalang Diyos. Praise the Lord. Amen. God bless po, beloved Elder Noel. Tayo pong lahat ay magkaisang manalangin. Opo, dakilang Diyos, ang maraming banal na mapagpalad, Diyos na magkapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapaabot ang aming walang hanggang pasasalamat, O Diyos, lalo na sa iyong awa at habag, sa iyong biyaya at pagpapala sa aming mga buhay. Maraming salamat po, O Diyos, narito ang iyong mga anak na lubos na pinagpala, Panginoon, na ipagkaloob ang ikapot handog, Panginoon, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeda, basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob, O Diyos, lalo na ang iyong mga anak na may katapatan sa pagbibigay, Panginoong Hesus, patuloy na pagpalain sila sa kanilang buhay, palaguin ang kanilang mga pinagkakakitaan, ang kanilang mga negosyo, Panginoong Hesus, at sa mga hindi pa nakaunawa sa pagbibigay, patuloy na ito ay ipaunawa po sa kanila na ang pagbibigay ng ikapot handog, ito ay susi ng masaganang pagpapala at sa nais magbigay, ngunit wala po silang maipagkaloob, Panginoong Hesus. Aming dalangin na patuloy mo silang pagpalain upang sa mga susunod na pagbibigay, sila din po ay makapagkaloob at upang matupad din ang iyong pangako sa kanilang buhay na bubuksan mo ang dungawan sa langit at ibubuhos ang masaganang pagpapala. Maraming salamat po, Panginoong Hesus, sa unang dalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeda. Pagpalain mo kaming lahat. Ito ang aming sama-samang panalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen.